Okay. Etong tanong ko sa iyo, Mr. Eugene Gapo. Doon sa Acts 38 na ginamit ng mga wanis hindi triune God in the name of Jesus Christ, yun bang baptizing of the name of Jesus Christ, tinatanggap mo ba yun o hindi? Tinatanggap ko yan. Okay, ayan. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. So, yun po muna tayo. Isang mapagpalang gabi po muli sa ating lahat mga ka-indie. At ngayon po ay meron po tayong magaganap na isang maginoong talakayan between po sa ating kapatid na si Brother RD ng Pentecostal at ang ating po kapatid na si Brother Eugene Capo ng Catholic Faith Defender. At ngayon po ay pa-share po ng ating live mga kapatid. So ngayon po ay magaganap ang isang debate na sa topic po nila na ang Trinity ang formula ng bautismo. Tama ba? Tama ba mga bro? Okay. Yan. So, yan po yung kanilang pagdidiskusyonan sa gabing ito. At sit back and relax lang po mga kapatid. At ito po ang inyong moderator, Sis Nadram ng Catholic. So, hindi po naman bias at ang ating pong rules ang ating pong susundin. At ayan, i-share po natin yung ating live ngayon mga kapatid. So para mas marami pa po tayong mga kapatid na makaalam ng nito, ng live na to, live debate between Catholic and Pentecostal. So kung ready na po yung debater, syempre magpakilala po muna tayo ng 1 minute. Ayan. So simulan po natin sa ating affirmative na si Brother Eugene Gapo ng Catholic Church. So 1 minute, pakilala bro. Maraming salamat po sa lahat ng mga viewers, lahat mga nanonood sa gabing ito. At ako nga pala si Brother Eugene Gapo sa mga hindi nakakikilala. Membro ng Catholic Faith Defender at isang Bible Apostolate at membro din ng Knight of Columbus Council number 1736-7 4th degree. At naganap ang debating ito dahil doon sa kagustuhan ni RD Sumayat, kagustuhan ko na rin kaya nagkaroon kami ng pagtatalo sa nakaraang live ko, but pinipilit niya pa rin na ituloy itong debate kahit nagsuggest ako na ibang topic na naman. So anyway, salamat sa lahat ng mga nanonood at God bless, mag-ingat po kayo lagi. Okay, yan po yung ating affirmative sa kanyang titindigan at sa kanya pong pagpapakilala. At ngayon po ay ang ating naman negative. So, negative, pakilala po muna, 1 minute. Actually, good evening po sa lahat. Sa lahat po ng manood ngayon. Magandang gabi po sa inyong lahat at sa akin pong katunggali si Mr. Eugene Gapo, magandang gabi at sa lahat po nandito sa loob at lalo na po kay Ma'am Nad, magandang gabi din po sa iyo Ma'am. Actually po yung sinabi ni Mr. Eugene Gapo kanina na ibang lang daw topic, siya yung nagsuggest. Actually hindi pa kami ang totoo hindi pa po kasi kami nagdebate niyan. Opo. Actually yun po yung totoo. Actually si Mr. Eugene Gapo po is matagal na po kasi kami nagpaplano na mag-debate. Ngayon lang po ito nangyari kasi medyo busy po ako sa school at yun po. So magandang gabi at God bless po sa atin lahat. Okay, ayan. So simulan na po natin ang ating debate nito. Ayan. So okay, so debaters, siguro yung ating rules ay babasahin ko muna para mas klaro at maliwanag sa atin upang ito yung ating susundin sa gabing ito at sa talakayan na ito. So debaters, makinig po sa atin. Okay, so sa debating ito, ang ating pong mga rules. Una, ang lahat ng sagot ay kailangan sasagutin ng 20-second maximum. Kung titigil ang sumasagot ng at least 3 seconds, ang magsasabi ng moderator ng next question. Number 2, kung categorical ang question, kailangan sumagot ng categorical muna bago magpaliwanag ng hindi lalapas ng 20 seconds.
Kung hindi niya sasagutin ang tanong, magkakaroon siya ng 10 seconds na pagpapaliwanag at yan na yung pinakasagot sa tanong. So number 4, sagutin ang tanong ng naaayon sa tanong. At panglima, sa first stand, wait lang po. So, pasensya na po yung aming aso. So, number 5, sa first stand, doon lamang dapat magtanong sa inilatag ng katunggali at kung itinatanggal niya ay automatic next question. At sa rebuttal, doon na pwedeng itanong ang lahat. Pang-anim, ang debate na makatatanggap ng 2 warning mula sa moderator ay may kaukulang disiplina. Babawasan ng 1 minuto sa kaniyang oras ng pagtatanong o daragdagan ng 1 minuto kung ang tinatanong naman ang paglalapatan. Number 7, bawat senaryo ng objection, 1 beses lamang maaaring magpaliwanag, 1 objection lang at hindi susundan ng sunod na objection. No objection during final conclusion. So, no objection po tayo during final conclusion. And number 8, hindi po pinahihintulutan ang mga physical na atake at mga pagmumura na nakasanayan, kasama na dito ang out of topic. So, ibig sabihin po yung mga physical na atake, yung pong ating mga unnecessary words, hindi po natin katulad ng tanga, gago, walang isip. So, yan po bawal po, talagang purely discussion lamang po tayo. And number 9, no challenge question. Mga tanong na kung nabasa mo o paano kung nabasa ko ay hindi papayagan na maitanong. So, wala po tayong pag nabasa ko, yan, no challenge question. Number 10, ito na lamang ang iiral na patakaran bilang pagsasaayos ng debating ito. So, ngayon po ay ang atin pong oras, 10 minutes sa affirmative, 10-7 po tayo mga kapatid. And the final conclusion is 5 minutes. So, yan po yung ating rules. So, maliwanag po ba? Affirmative? Miss Moderator. Yes po. I mean, Kuan, ilan bang minuto sa pagtatanong? 7? Yes, 10-7. So bali 10 minutes presentation, 7 minutes ang tanong. Yes, then sige. Rebuttal 10 minutes, then 7 minutes yung pagtatanong. So as well as dun sa negative. So okay ba? So yung ating mga rules, okay ba sa'yo? Negative? Go ahead. Okay, sa ating negative, okay ba? Bro RD? Okay. So, kung okay na tayo at prepare na tayong lahat, so let's start sa ating debate na ito. So, ang affirmative natin, 10 minutes stand. Okay na ba? Okay, time start now. Okay. So, can I suggest for a while? Yes, bro. Pwedeng magsimula muna tayo sa dasal, ano? Para... yes. Sige. Can you lead? Sige. Yes. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filii et Spiritus Sancti, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Okay, so magandang gabi po sa lahat ng mga nanonood sa gabing ito at salamat nga pala ditong debate na natuloy rin, no. Suppose di kahapon busy kasi kaya ngayon. Now anyway,
ang pag-uusapan po natin ngayon ay hindi naman ito masyadong common or pinag-uusapan sa social media kasi lahat ng mga pinag-uusapan sa social media is all about baptism of the child. Bakit itong mga bata bininyagan? Bakit hindi man lang yung mga ibang sikta kasi yan yung pinag-uusapan at kinukutya nila yung Katoliko. Bakit itong mga maliit na bata ay bininyagan ng simbahan Katolika? But ngayon, dumako tayo sa ating issue na about formula of baptism. Kasi ito palang katunggali natin is Oneness Pentecostal, kung hindi ko nagkakamali. Sila po ay nagbabautismo lamang sa pangalan ng Panginoong Hesukristo, which is mali. Ngayon, kaya nga nagdidebate kami dahil po ay tawag nito, ayon po ito sa referensya at Biblia. No, ang sa Katoliko, tayong mga Katoliko is ang formula talaga ay pina-follow natin yung formula of Jesus Christ. Kung tignan natin itong Biblia, St. Mark chapter 16, verse 16. Ito yung sabi ng ating Panginoong Jesucristo. Gumagamit muna ako ng the King James Version, Tagalog, kasi itong katunggali natin is paborito po kasi nila gamitin itong mga Bibliang King James. Kadalasan O ito yung sabi sa Biblia, at ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Meron nag-mention si Kristo ng bautismo. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. So mayroong term na bautismo. The question is, what is the formula of baptism? Ito yung lilinawin natin good 14 minutes. Ito ang utos, malinaw ang utos ng ating Panginoong Hesukristo. Dito po mababasa sa Biblia mismo. Ang ating Panginoong Hesukristo ay nagutos. Hindi po yung simbahang Katolika, hindi po gawa-gawa lamang nito ng kung sino-sino taong na kaanib na simbahang Katolika, kundi ito po mismo ang utos ng ating Panginoong Hesukristo sa kanyang mga alagad. Ito po yung sabi na Biblia. St. Matthew chapter 28 verse 19. Dahil dito, magsiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Malinaw ang sinabi ng ating Panginoong Hesukristo na in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Ano po ito? Ito yung nabanggit sa Biblia, The Voice Bible. Babasahin ko muna ito. Hindi po Katoliko ito, Protestante po. Ang nakasaad po sa The Voice Bible, ito yung sabi. Go out and make disciples in all nations, ceremonially wash them through baptism in the name of the Triune God, Father, Son, and Holy Spirit. Ayan, Triune God, kaya nga ito sinasabi ng the theological term of Father, Son, and the Holy Spirit is the Trinity. Kaya nga sinasabi, Triune God. So malinaw ang ating Panginoong Hesukristo mismo ang nagutos. Baka itanongin ito ang ating katunggali na saan mababasa sa Biblia na ang mga apostol ni Kristo ay namautismo sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Sasagutin ko na lamang to. Baka magtanong to mamaya. Wala pong mababasa verbatim, walang mababasa litra po litra dahil mismong si Kristo na po ang nagutos. At hindi na kailangan pang sabihin pa ng mga apostolis. Baka sabihin ng katunggali natin, Brad, klarong-klaro po ito mababasa Acts chapter 2 verse 38 na si Pedro ay nagsabi ng ganon. Bautismohan ninyo sila sa ngalan ng Panginoong Hesukristo. Ito, basahin natin itong Acts of the Apostle chapter 2 verse 38. Ito yung paborito ng ating katunggali basahin. At sinabi sa kanila ni Pedro, magagsisi kayo at magbautismo sa bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesukristo. Ayan, bakit tanongin niya, sa ngalan ni Hesukristo nga, ayon ka ba dito? Sang-ayon ka ba dito? Walang problema. Sa ngalan ni Hesukristo, but that is the authority of Christ. Yan po ay nabanggit sa Biblia na authorization po yan ni Kristo. Ayon po dito sa Biblia na King James Version na ito pong version of Jimmy Swaggart, ito yung mababasa natin. Then Peter said unto them, repent until that God is right and we are wrong, and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ by the authority of that name, that there is no baptismal formula given of the book of Acts. The only formula given was given
by Christ is St. Matthew chapter 28 verse 19. Malinaw, bakit tanungin niya? Ini-explain ko na lang. So, ayan, babasahin natin itong Smith's Bible Dictionary. Protestante po ito. Baka hindi niya alam. Ayan o, kitang-kita. So, dapat kailangan itong katunggali natin, maglabas siya ng dokumento na itong mga diksyonaryo ko ay nagkamali. Nag-present po ako ng diksyonaryo dati, yung nagkaalitan kami dito sa live ko. Isa lang. Ito yung pinalabas ko pa. Mayroon pa ako mga dokumento. Ayan o, yung baptism. Page 75. Baptism in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost is the rite or ordinance by which person are admitted into the church of Christ. Malinaw. Bakit tanungin ng ating katunggali, Brad, Mister, ano ba yung pangalan ng Diyos Ama? Ano pangalan ng Diyos Anak? Ano pangalan ng Diyos Espiritu? Ay hindi na namin problema yan dahil hindi namin pinag-uusapan dito kung ano yung mga pangalan nila. Ano? Yung pag-uusapan lang natin dito, we have to resolve that the formula of the baptism is in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Isa, yung dictionary, Smith Dictionary po ni Smith. No, hindi po yung Katoliko, ano? O ito, magbasa tayo ng ibang referensya. Baka siguro hindi niya alam. The Oxford Companion to the Bible. Ayan, basahin natin ito. Ang baptism pa rin, ano? Ayan o. O sinabi dito, Matthew's Gospel concludes which the charge to make disciple in all nations, page 73 po ito, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. St. Matthew chapter 28 verse 19. Aba, it is stated very clearly in the Oxford Companion to the Bible that the formula of the baptism is in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Ito pa, isang diksyonaryo babasahin natin. O kung magtanong itong kasama, itong katunggali natin, Brad, ano bang pangalan ng Diyos Ama? Meron yan sa kanilang Foundation of Pentecostal Theology. Mababasa dito, the name of the Father. Hindi ko lang babasahin dahil hindi namin topic ito. So babasahin ko muna itong page 60. Narinig na niya ito. Nagkondisyon pa nga ako eh. Itong Nelson's Dictionary of Christianity, dati yung pumasok sa live ko. Pero babasahin ko naman to ulit dahil nagamon pa siya ng debate. Baptismal formula. Trinitarian formula uttered during baptism in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Abay malinaw. Mismo ang diksyonaryo nagsabi, baka mangingi siya ng kopya, tignan ko ito. Ipapakita ko talaga sa kanya ito. So, ayan nga, mababasa natin, malinaw, mismo ang ating Panginoong Jesucristo. At wala pong mababasa sa Biblia, even single verses na sinabi ni Kristo, bautismuhan ninyo sila sa ngalan lamang ng aking pangalan. O sa ngalan lamang ng Panginoong Jesucristo, sa ngalan lamang ng anak na si Jesucristo. Wala pong ganun. I don't know kung saan galing sa inyo yung doktrina na yun. Dahil pag biblical yung basis natin, matibay po ang ebidensya. And nga, ika nga, kako, sa Visayan term, leg on pastuod ang atong ebidensya. Yun nga. Pero, dapat, itong katunggali natin, maghanap siya ng paraan na gibain niya ang stand ko at maghanap din siya ng dokumento. Baka sabihin, Brad, ayon sa inyong encyclopedia, sangayon ka ba na bautismo sa pangalan ng Panginoong Jesucristo? Walang problema. Okay yan. Dahil yan po yung authorization. But ano yung pagkaunawa? Yan nga, magbasa tayo ng libro, dapat unawain natin. Dahil mayroon po yung pag-uunawa. Hindi porket magbasa ka lang ng Biblia, magbasa ka lang ng libro, wala kang pag-uunawa. So dapat unawain natin yan. Sa pangalan ni Jesucristo, that is the authority formula given in its act, no? Yung gawa mismo. In a Christ in Matthew chapter 28 verse 19. By sabihin, Brad, ito tama ba itong yung Acts chapter 2 verse 38? Wala namang mali. Sinabi ni Pedro at hindi pa nag-act si San Pedro nun. Tandaan nyo, that is yan pa po lamang ay isang preaching. Nagpe-preach pa si St. Peter. Hindi pa po siya nag-act. O dapat nating malalaman dahil yung sinabi ni Pedro yun, nung nag-act na siya, doon sa verse 41, yan nga, may 3,000, 3K, kumbaga ika nga, na katao, na bautismuhan. Sino bang, nung nagbautismo na po yung mga apostoles, anong authority ang ginamit la? Yan nga, yung kay Kristo. At yan nga, maraming salamat at magandang gabi. Okay.
So, ngayon po, ayan, maraming salamat po sa ating affirmative at yan po yung kanyang pahayag at ngayon po ay dadako tayo sa ating cross-examination ng ating negative. So, wait lang po. So, ayan. So, 7 minutes sa pagtatanong. Okay na ba ang affirmative? Okay. So, Okay. Go ahead. So, time start now. Meron ka 7 minutes, bro RD. Time start now. Go ahead. Wala kang audio, bro. Yan. Nagka-mute siguro ito si ano. Bro RD, wala kang audio. Naka-post yung time mo ha. Wala kang audio. Okay na. Go Okay na ba? ahead. Go ahead. Okay. Kinuha ko lang yung natin. digit ko. Okay. So, unang Okay. tanong ko sa Mr. Eugene Okay, unang tanong. Unang sagot. Okay, unang tanong ko sa iyo, unang tanong ko si Mr. Eugene Gapo. Okay. So, sinabi mo kanina hindi mababasa verbatim na walang nagbautismo sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu sa ibang talata. So, inaamin mo ba 'yon? Yes or no? Inamin ko naman dahil yan nga sinabi ko, inamin ko. Dahil ang prinsipyo po ng Biblia, hindi po verbatim na kailangan mo talagang basahin word for word. Hindi prinsipyo ng Biblia yan. Kailangan nating magbasa tayo at matapos nating basahin, unawain. Next question. Okay, next question. Okay, next question. So, okay, salamat sa yung pagtanggap. So, next question ko sa iyo, sabi mo yung Acts 2:38 is yung authorization. Okay, sabi mo authorization. Doon ba sa Acts 2:38 may mababasa ba doon sa King James version na ginagamit mo na authorization letra por letra? May Yes, meron. mababasa? Yes, meron. Next question. Meron. Next question. Okay, Next next question. Sabi mo meron sa King James. Okay. Pwede mo bang basahin sa akin yung totoo na meron talagang authorization sa Acts 2:38 sa King James version? Basahin ko ha. Then Peter said unto them, repent and admit that God is right and we are wrong. And be baptized, every one of you, in the name of Christ, by the authority of that name. There is no baptismal formula given to the book of Acts. That only formula given was given by the Christ in Matthew chapter 28, verse 19. Next question. Okay. Okay, next question. Next question. Ulit. Okay. Ito yung tanong ko sa Matthew 28:19. Sabi mo, go ye therefore and teach all nations and baptizing them in the name of the Father. Ito bang name na nandito? Ano ba sa Greek? Objection. Okay. Hindi tayo wag mo akong dalhin sa Greek bro, kapag naipit na wag mo akong dalhin sa Greek. Kaya nga tayo nagdidebate dahil po kaya ko naman yan, kaya natin yan, pero hindi natin pinag-uusapan dito kung Bro Eugene, moderator's time. So kanina malinaw doon sa ating rules, yung mga unnecessary words. So iwasan po natin para po medyo yung magmaipit or ano. So ano yung objection mo, Bro Eugene? ang objection ko po malinaw. Pag pinag-uusapan namin dito, it's all about formula of baptism. Hindi yung Greek ng Father, wala, ibang usapan na yan. Next question. May counter. Wait lang, Okay, may sige. counter objection. Okay, Bro next. RD. Anong counter objection? Wag na lang po kung ayaw niya sagutin, hindi na lang. Wala na lang po Okay. kung hindi niya sagutin, okay na lang. Okay, Okay, so time resume tayo. so hindi wait mo lang, sa- wait lang. okay po. Time resume Okay. tayo, 4 minutes and 35 seconds. So, Okay po. time resume. Question. Next question. Okay, here my next question. Question. Okay. Here's my new questions, Mr. Eugene Gapo. Okay, dito sa in the name, okay, sa Greek kasi, ginamit mo yung Matthew 28:19. Ito sa Greek kasi, tinawag yan na onoma. Yung name ba dito is Objection singular pa ba yan rin. o plural? Yung name? Okay, sagot? Objection, Miss Okay. Objection, Miss Moderator. Yes, anong objection?
yung objection ko, hindi namin pinag-uusapan dito kung ilan ba talaga sila diyan, yung God the Father, marami ba o hindi. Formula May o counter po baptism po yung pinag-uusapan namin. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, doon lang siya mag-focus. Kung hindi na kayang gibain yung mga stand ko, meron naman akong mga diksionaryong ginagamit. Daw siya May magtanong. counter po ko. Huwag siya magtanong na kung ilan ba yung God the Father dito. Ano ba sila? Plural ba? Singular? Ibang usapan na yan. Yes, ko ako na bro Eugene. So counter Okay na Eugene. Okay na Eugene. Okay na. So hindi ka na magka-counter Yes objection. po, may counter objection po ako. Unang-una, Yeah. may counter objection po ako. Yes. Ang yung counter objection ko po, actually si Mr. Eugene Gapo, kinuha kasi niya yung yung Matthew 28:19. Tinanong ko siya sa name dito kasi pangalan formula ang pag-usapan natin dito, pangalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo, pangalan ni Jesucristo. Abay, kasali po pangalan dito, kaya tinanong ko siya sa name na andito, yan ba singular o yan ay plural? Hindi po ko lumalabas, andyan lang po ako. Okay, If Counter ever hindi niya objection pa rin. sagutin, pwede natin Counter objection bawal pa na rin, yan. ano? Sige, last objection ha. Moderator siya Last. moderator siya na. Okay. Wala Yes, na yan. Sige, next question. Okay na. So, kuha ba yung gusto ni Brother RD and kuha ba ni Brother Eugene Gapo kung ano yung kanyang objection, Bro RD? Wala na, So, sabi niya, next question na lang daw. Next Mga manonood na lang po question tayo. humusga kung nasagot ba niya o hindi. Okay. Okay, sige. So, Next question na lang Wow. tayo. So, wait lang. Meron ka pang Okay. 4 minutes and 5 seconds, Bro RD. Time resume. Question. Okay. So, okay, ito po yung question ko. Sa Matthew 28:19, in the name of the Father, Son, and Holy Ghost or Holy Spirit, tatlong titulo na tinutukoy mo dyan is common noun ba yan o proper noun? Kasi noun ito yan ba Objection common noun pa o rin. yan ay proper noun? Objection pa rin, objection. Ako naman. Anong objection, Bro Gapo? Ah, Bro Eugene? Hindi man lang siya nakapokus sa topic namin. Dali lang yan sagutin kung common ba yan o proper noun. Pero hindi namin pinag-uusapan dito kung ano yung mga pinagsasabi ni Kristo diyan, common ba yan o proper noun o ilan ba yan sila lahat, yung God the Father, ilan ba yun, kung ano yung pangalan niya. Hindi na namin yung problema. Ito hindi namin topic yan. Simple lang. We have to resolve the formula of the baptism. Doon lang siya mag-focus. Huwag siya mag-focus kung common ba yan o proper noun. Dahil hindi po pinag-uusapan namin yan grammatically. Kung sasabihin niya, walang problema yan. Kaya ko sagutin yan. Oy, Mr. Eugene, Yes, tama. Bro Eugene. Okay. Huwag ka Bro palata, RD, okay. counter objection. May counter objection. Actually, yung issue nga po namin dito, una sa noun, hinayaan ko siya kanina kung ayaw niya sagutin. Kasi tumutukoy kami sa pangalan tumutukoy kami sa formula, tinutukoy sa formula yung pangalan ng Ama o kang Jesus Christ lang ba? Sabi niya. So, yung tanong ko, granted yun kasi tanong ko, yun bang in the name of the Father, of the Son, na ginamit na formula ng mga Trinitarian? Okay, ganito na lang, Bro RD. Yan ba common noun o proper noun? Sige, sasagutin ko na lang yan para madali. Moderator's time. Sige, moderator's time. Ganito na lang, Bro RD. If in case na kahit pasok sa Kawawa. topic, yung pong yung mga necessary words po iwasan po natin yon. Kung hindi man ito yung aking ng moderator yung aking decision. If ever, Bro RD, na hindi man niya sagutin or sagutin yung ibang question mo, pasok yan or hindi, siguro mag-next question ka na lang. Okay? Sige po. Hayaan ko na po siya kung ayaw sagutin ulit. Okay, so meron ka pang 3 minutes Yes po. and 39 seconds. Pero I think yata susagutin ni Brother Eugene Gapo yung last question mo. If Sige, sasagutin niya or sasagutin kung ko na lang kasi parang problema Ito. Sasagot ko is proper noun. Teka muna, ko muna dahil wait, ko yan lahat. Bro Eugene, wait lang. Hindi pa tayo nag-start. So, hintayin nyo mo yung aking signal So, okay, ita-time resume ko na uli, Brother RD, 3 minutes and 39 seconds. So, question, time resume. Sasagutin ko na lang yan.
hindi po common yan. Hindi po common noun, proper noun po yan. Baka sa susunod tanong niya, ano kung proper noun? Ano yung mga pangalan nila isa't isa? Ibang usapan na yan. Pinagbigyan ko lang siya sa common at proper noun niya. Next question. Okay, next question. Okay, hayaan ko na lang po siya. Okay. Oh, maliban po doon sa sinasabi mo, okay, may mababasa ba, letra por letra, na yung sila ay binautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, na Trinitarian batim, letra por letra, may mababasa ba? Kung naghanap ka ng dokumento, mayroon. Kung naghanap ka ng dokumento, mababasa litra por litra, yes, mayroon yan. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Ay, sandali, Objection. sinagot ko. Wait lang, wait lang. Ang tanong ko, Mister Wait Minoon. lang, bro. Wait lang, bro, RD. Meron siyang 20 seconds para sumagot. unprofessional. So, mamaya iklaro mo yung mag-ano ka sa akin ha, mag-object ka sa akin kung meron kang objection. So, nag-object ka naman. So, Brother Eugene, wait lang ha. Bro RD, ano yung objection mo? Okay, yung objection ko po, ang hinanap ko yung mga apostol, hindi dokumento na hindi naman apostol, na hindi kinasihan ng Diyos. Ang tinanong ko Okay, po, sige. yung mga apostol, ibig sabihin nasa Biblia. Oh, ang hirap sa Okay. kanya, hindi makaintindi agad. Ang dami yan, di nasagot. Iwasan natin yan ha. So, ganito Brother Eugene, ang sinasabi pala ni Bro RD na kung merong mga apostol na nagbautismo ng Trinitarian formula, letra por letra, kung may babasa daw tayo. So, sasagutin mo ba yon? Okay, sasagutin ko na lang. Okay, Kung maghanap time siya, yun nga. start. Okay, wait lang. Time start now. 20 seconds. Yan. O, yan nga, kung maghanap siya ng verbatim, hindi naman nakasaad na I will baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Sinagot ko na yan kanina sa aking stano. But in the Biblia, sabi po rito sa King James Version, then Peter said unto him and repeat that God is right and we are wrong, and be baptized only one of you in the name of Jesus Christ by the authority of that name. Okay, next Galing po yan question. kay Kristo. Next question. Next question. Okay, salamat. So, ulit yung tanong ko, okay, inamin mo ba talaga na walang aktwal doon na mayroong binautismuhan sila sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo? No? Tinatanggap po ba yun, Hindi. yes or no? Sagot. Hindi ko naman naaminin yan dahil aktual silang nagbautismo ay ginamit nila yung authorization ni Kristo. Yan nga yung sinabi ni Kristo, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Yan po ang sinunod ng mga apostol. Kaya nga hindi na nila binanggit sa Biblia dahil si Kristo na yung nagsabi. Oh, malamang kung Okay, nandun next tayo sa kapanahon ng mga apostol, Next ginamit question. yun. Next. Next question. Yung mahirap na Okay, tanong. sabi mo, okay, sige, yung mahirap na tanong. So, sabi mo kanina, yung authorization. Okay, ang tanong ko sa iyo, Mr. Eugene Gapo, saan ba doon sa Matthew, saan ba doon yung authorization na binigyan siya ng kapamahalaan o ng authorization? Doon ba sa Acts chapter 2 o doon sa Acts o doon sa Matthew 28? Okay, sagot. Yung ginamit po doon, ano ba, pakiklaro nga yung tanong mo. Ano ba yung tanong mo? Okay. Post the time. So, Sabi mo, pakiklaro Okay, sabi- muna, Bro RD. Pakiklaro muna. okay. Okay. So, Doon dapat ako ano matalas. katawa sa dadalang kalagot ano ba? Tunay siyang dito, okay. Sa Matthew 28, okay, saan okay, ang tanong ko sa iyo, saan ba binigay yung buong kapamahalaan o yung authorization? Andun ba sa Matthew 28 o andun sa Acts chapter 2? Hindi pamahalaan kundi authorization mismo. Yung ginamit po sa yung sinabi ni San Pedro sa pangalan ni Jesucristo, by the authority of that name there is no baptismal formula given in this book of Acts. Only formula was given by the Christ in Matthew chapter 28 verse 19. Christ said, go baptize in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Hindi Next sinabi ni question. Kristo in the name of my name only. Next question. Okay, sabi mo hindi in the name only ni Jesus Christ. Sabi mo So doon sa Gawa 4 chapter 12,
Sino yung sinasabi doon? Anong pangalan yung sinasabi doon na walang ibang pangalan? Okay, sagot. Ang sinasabi doon, ang pangalan ni Kristo, pero wala kang mababasa ang sinabi ni San Pedro. Ayan. In the name of Christ only. Hindi sinabi. Anong ibig sabihin nun? By the authority of that name, formula given to the Book of Acts, only formula given was given by Christ in Okay, St. Matthew time's up. chapter 28:19. Next question. Time is up. Time is up na. Hello po? Time is Okay. up. So, Narinig pa ako? Time is up na po. yes po, Sige. yes. Salamat, salamat. Diyan po tatapos ang cross-examination ng ating negative sa affirmative, at ngayon po idadako naman po tayo sa ating negative side sa kanyang negative side para sa kanyang presentation or kanyang stand. So, Brother RD, meron kang 10 minutes. Okay ka na? Okay na po, okay na. Okay, 10 minutes. Time start now. Okay. So, magandang gabi po sa inyong lahat. No? Actually, doon sa kanyang sinasabi, marami po siyang mga hindi po nasagot. Dahil ayaw niya kasi, takot siya doon sa Greek, takot din siya doon sa mga common, noun, doon sa proper. Actually, Mr. Eugene Gapo, just, reminders lang, ang Father, Son, Holy Spirit, is just not a proper, it's a common. Halimbawa, anak ako eh. Mayroon akong ama. Anak ako ni ganyan. So, anak ako, yung bilang ako na anak, yun yung common. Sana malalaman mo yan, Mr. Eugene Gapo. Actually, dito sa Matthew chapter 28, no, kung yung mamarapatin, go ye therefore teach all nations, baptizing in the name of the Father, Son, and Holy Ghost. Ito'y kautusan lang. Ano sinasabi? Yun ay ang the Great Commission ni Jesus Christ before He risen into the heaven. Ayan. So, yun ang nangyari doon. Yun ang tunay na ganap na andoon po, Mr. Eugene Gapo. The fulfillment doon sa Acts chapter 2 verse 38, andoon siya. Okay. Kasi, bakit siya nagiging fulfillment? Doon na si Peter doon na siya nagbaptize. Kahit siya ay nagpipreach, pagdating dun sa 41, ano sinasabi? And they gladly receive his words, were baptized. Ibig sabihin, receive his words. Ano yung words na sinasabi ni Pedro? In the name of Jesus Christ. Bakit? Yung onoma dito, in the name, hindi names. Ayan. Pag in the names, tumutuko yan sa isa. Anong pangalan ng ama? Ng anak, ng Espiritu Santo? Kung walang proper name, kulurum. Kulurum yan. Mali yan. Sabi niya, hindi only. Sabi ni Pedro, doon sa Acts chapter 4 verse 12. Sino yung only doon? Sinabi na niya na si Jesus Christ la pala yung only. Ayan. Siya na po mismo yung nagiba sa kanyang sariling presentation. Okay po. Hindi ko na lang po siya pinilipit pa ng kasi baka mahirapan pag tinanong ko ng diyan sa mga English, takot ako doon. So total mahilig naman ito sa referensya. So eto, babasahin ko kasi sa nasabi doon, yung bautismo kay Kristo ay binisan kay Kristo in Galatians chapter 3 verse 27. At doon po din po sa Romans chapter 6 verse 4, lahat po ng nabaptize kay Jesus Christ kasama din doon. Ayan. Kasama din doon sa kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. Yes. So, basa po tayo dito. Catholic Encyclopedia. Kung may siya dyan, kung may Google, pwede niya mag-Google. Kung may Catholic Encyclopedia siya na pure na libro talaga, Catholic Encyclopedia, volume 2, page 263. Ayan. Hindi try yan. Ayan sabi ng Catholic. Here the acknowledge that baptism was changed by the Catholic Church. Ayan, ano kayang iniba nila, no? Baptism, inacknowledge nila. So ano sabi doon ni doon sa Hastings Encyclopedia of Religion? Sa kanila din ito volume 2 page 377. Ayan. Pwede mo diyan i-trace diyan, Mr. Eugene Gapo, kung meron ka. Actually naka-save na kasi ito sa cellphone ko pero actually hindi ako hindi ako nagsisinungaling dito, alam ng Diyos to Okay. Name was ancient synonym. Ayan, synonym pala. Person. Synonym person pala yan. Payment.
was always made in the name of some person, referring ownership pala dun sa ownership na sinasabi ni Kristo. Therefore, one being baptized in the name became his personal property. Ye are Christ. Ayan. New International Encyclopedia, Volume 22, page 477. Hala, gibain mo ito, Mr. Eugene Gapo, pati yung Catholic Encyclopedia mo, gibain mo din. Pag giniba mo itong ano ko, presentation ko, kasi pag iba ako pag gibain mo rin ito sa rebuttals, pwede mo, parang giniba mo na rin yung sarili yung libro. Ayan. Sana gibain mo ito ha. O, hayaan kita para magiba mo. Okay, one term, Trinity was originated, ano raw? By Tertullian, Roman Catholic Church, Father. Ayan. Doon na pala sa panahon ni Tertullian, doon na nag-start yung baptism. Oo. Bakit? Anong sabi doon ni Otto Hick? He's also a scholar. Sa panahon na yan, A History of Christian Thought. Sabi ni Otto Hick, 1965, Volume 1, page 53. At first, baptism was administered in the name of Jesus, but gradually in the name of Triune God. gradually in the name of Triune God, Father, Son, and Holy Ghost. Ayan, gibain mo. Sabi ni Otto Hick, A History of Christians. Ayan. Oh. Kung gamitin mo yung pasugo, gamitin mo yung pasugo na yan. Sa iglesia naman yan eh. Hastings Dictionary of the Bible. Ayan. 1898, page 1, 240, volume 1, page 241, sabi dyan, one explanation is that the original form of word was into the name of Jesus Christ. Baptism into the name of Trinity was later development. Ayan. Pala, in the 2nd century na pala yan eh. Dumating a Christian Church history. Sino din isa? Na scholar? Wilson Walker, 1947, page 58. The Trinitarian baptismal formula was displacing. Ano sabi? Was displacing the older. Ano displacing? Binasura ang older baptism in the name of Christ. Yun ang sinasabi doon. A History of Christian Church. Williston Walker. Yun ang sinasabi doon. Mr. Eugene Gapo was displacing older baptism in the name of Christ. Ibig sabihin, tutol ka sa baptism in the name of Jesus Christ. Tutol ka sa baptize in the name of Christ. Hindi ka kasali doon sa kamatayan ni Jesus Christ. Hindi tunay ang bautismo, hindi ka binisa hindi bautismo lang doon kay Jesus Christ. Galatians 3:27. Ang sinasabi doon, ayan, lahat ng binautismohan doon kay Kristo. Ayan, lahat ng mga, hindi naman matibay na dokumento yun eh. Puro lang naman Latin dictionary. Oh, pag gumamit ka pa ng dictionary, hindi mo naman palalaman ng proper anong proper at common. Joke lang po. Okay, pero that's the reality. Okay, ewan ko sa mga manonood dito. Okay, kung papayag ba kayo dito sa sinasabi niyo na proper no, yung Father, Son, saan yan? Saan galing yan? Parang may sarili, parang kabaliktaran siya ng dictionary eh. Oh, parang mas matibay ito kay Ma'am Miriam Webster, Ma'am Miriam Defensor, may sariling ano kasi Webster na dictionary si Ma'am Miriam, pero ewan ko ito sana gagawa na lang siya ng ano. Bakit yung Father, Son, and Holy Spirit? Bakit yung naging proper? Oh, common yan. Lesson yan ng grade 2. Oo, pag grade 2 pa lang yan. Dapat alam what is common noun, what is proper noun, what is noun is iganon. What are the types of noun? Dapat mo laban. Noun, what is noun? Noun is name of things, person. Ayan. In the name of person, ano doon sa name of person? Meron doon common at meron doon proper. Grade 2 pa lang yan eh. Mga kapatid. Ayan. Na ano ko pa yan, na-remind ko pa yan kasi una sa grade 2. Oo. Grade 2 pa lang yan ha. So, sabi niya, walang mababasa, verbatim. Walang mababasa, verbatim, in the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Hindi ko na lang siya pinilipit. Tapos, matulog na lang ako dito ng maaga, tapos, ang sarap ng tulog. Ayan po. So, which is the onoma, dito sa sabi dito, onoma kay who, Pater kay who, the Son and Holy Spirit, o penoma, ang sabi dyan, kasi, ewan ko, penoma ba yung pagkabasa dito sa Greek eh, yung onoma dito. Actually, hindi naman yan proper noun talaga. Which is yung onoma, which is a name dito, tumutukoy in authority.
sinasabi niya, ginagawa niya, hinanap ko, hindi niya naipakita, ibang translation ang kanyang binabasa. Ayan. Ibang translation. Ang binabasa niya kay na, yung binasa niya in dictionary. Hinayaan ko na lang po siya, bahala na sa bahala, pinaubaya ko na doon sa Diyos. Ayan. So, napakaganda po, no? So, doon po sa baptized po ni Apostol Peter, and then Peter said unto them, repent. Ayan, kasi yung repentance nung unang panahon sa Old Testament is baptism yan eh. Pero ngayon, yung repent, iba na. Yung umiwas ka na sa kasalanan at nagrepent ka na doon kay Christ. And be baptized every one of you in the name of Jesus Christ, the remissions of sins, and ye shall receive the gifts of the Holy Ghost. Ayan, yun yung sinasabi doon, Mr. Eugene Gapo, no? Remissions of sins, baptizing in the name of Jesus Christ. Ayan. So, kanina, inamin mo, sabi mo, kinaklarify ko pa, walang mababasa. Sabi mo, hindi ka tutol na yun ay bautismo ni Jesus, yung bautismo ni Jesus Christ, hindi ka tutol. So, paano ngayon yan, Mr. Eugene Gapo? Ano pa bang dapat mo? So, let's party na lang. Okay. Time is up. Time is up. So, wait lang. Magtanong ka na. Wait lang. Tayo nyo yung aking go signal ha. So, dyan po nagtatapos ang latag ng ating negative side. So, ngayon po ay dadako tayo sa pagtatanong naman ng ating affirmative sa ating negative side. So, Bro Eugene ka po, meron kang 7 minutes para sa yung cross-exam sa kanya. So, start ka na ba? Naka-mute ka, Bro Eugene. Unmute ka po. Mag-unmute ka. Unmute ka. Paki-unmute yung mic mo. Click mo yung mic mo. Okay. I-unmute mo. Ito. Okay. Ito. Okay, yan na. So, ready ka na po ba, Bro Eugene, para sa yung cross-exam kay Brother RD? Go ahead. RD ng 7 minutes. So, time start now. Ito yung tanong ko sa kanya, kategorikal lang po. Dapat sana niya sagutin ito ng kategorikal. Sinabi ni Kristo na go throughout the whole world and baptize them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Klaro po yan. Ang tanong, sino bang nagsinungaling sa inyo? Ikaw na nagsasabi na in the name of Jesus lang, o si Kristo yung nagsasabi in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit? Kategorikal lang. Sino sa inyo ang nagsinungaling? Ikaw o si Kristo? Okay, wala po sa amin nagsisinungaling. Wala po sa amin nagsisinungaling. No. Sige. Wala po sa amin nagsisinungaling. Objection. Time pause. Yes, anong objection? Unang tanong pa lang, dinalam. Hindi ko naman tinatanong kung may nagsinungaling ba kayong dalawa? O kayo bang dalawa ay nagsinungaling? Kung mayroon ba sa inyo nagsinungaling? Ang simpleng tanong ko lang, sino sa inyong dalawang nagsinungaling? Pili ka lang. Ikaw o si Kristo? Kung sabihin mong ikaw, mag-explain ka. Kung sabihin mo si Kristo, mag-explain ka. Okay. Mr. Moderator, I object po. Ang sabi ko is wala. Apo. Okay, wala po doon kasi doon sa categorical niya is very nonsense at tapos in categorical yung tactics niya is nonsense kaya ay kuan po na wala kasi pagpapahayag po doon hindi po iba yung Matthew 28:19 at doon sa Acts 38 tumutukoy nga yan in a singular eh. Ewan ko kung nakaintindi ba ito ng singular kasi hindi niya sinagot na singular. Kuha ko na. So Bro Eugene, next question. Wala sa categorical yung kanyang sagot. Kung hindi niya tumasagot, sabi doon sa ating rules, next question tayo. Next question na lang. Sige. Okay, next question. Narinig ko yung sagot niya, wala sa kanilang dalawang nagsinungaling. So, ibig sabihin, tama pala si Kristo, sinabi niya, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Tama o wali? Tama kami. Yes, bakit? Sinunod namin kasi si Kristo, nag-uutos siya eh. Tama kami. Sinunod namin yung The Great Commission, sinunod namin yung fulfillment. Bakit? Yung Father, Son, and Holy Spirit is tumutukoy lang sa isang pangalan. Bakit? Okay, next Kung question. tumutukoy, hindi lang.
Next question. Okay. So tama pala, sinunod nyo eh. Anong sinunod mo? In the name of Jesus Christ or in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit? Both. Ayan, both po. Bakit? Yung in the name of the Father, Son, and Holy Spirit, tumutukoy sa isang pangalan. Kasi singular eh. In the name. Anong name doon? Anong name ng Son? Holy Son and Holy Spirit and Holy Ghost. Ayan. Oo. So both daw. napaka-linaw po doon. Both po. Both. Okay, next Okay. question. Sabi mo both. Sabi niya both. Mayroon ba Next question. kayong kaanib ng Oneness Pentecostal Church? Yung pastor nyo nagbautismo in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit? Mayroon na wala? Okay. So yung binautismo meron dahil binautismo ng ang pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo ay tumutukoy nga in the name of Jesus Christ. Ayan kasi common So, eh. Hindi mo kasi alam kung ano ang proper, ano ang proper, ano ang common. Okay. Ayan na proper kasi kina yung Father sabi mo kanina eh, kaya mali Okay, ka so doon bro. kanina. Ayan, dapat sana maintindihan mo. Time pause muna tayo. Okay, so Time bro. pause. Moderators time muna. So, Mm. sabi doon sa ating rules, may 20 seconds na magpapaliwanag yung ating sasagot. So, hintay. Pag next question ako, ibig sabihin, tapos na yung 20 seconds nung sumasagot. So, habang sumasagot pa siya at wala pa akong sinasabing next question, hayaan lang po siya at wag siyang i-interrupt. Ano po? So, same bit din sa iyo mamaya. So, next question tayo. Time resume. Bro Eugene, Okay. 4 minutes Next and question. 38 So, seconds. sabi niya, Next question. Sabi niya, tama pala ang bautismo na sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Tama pala kasi yung formula eh. Ano nga pala ulit topic wala natin? Wait lang. Okay. May ano pa siya. Okay, no. Okay, Teka so muna. Wait lang. Time wala po ko sinasabi doon na tama kasi wala po siyang tanong doon eh na tama. Wait lang, Bro RD. Patapusin mo muna si affirmative na mag-question. Fabricating. Yes, pag tumigil siya, ibig sabihin tapos na siya, then tsaka ka mag-umpisa sumagot, ha? Huwag mo muna siyang i-interrupt. Okay. Time resume Okay, tayo. ganito kasi, ganito yan eh. Question. Sinabi niya, nagtanong ako, di ba? Sabi sa tanong ko, na sino bang nagkamali sa inyong dalawa? Sino bang nagsinungaling? Ikaw ba o si Kristo nagsasabi na in the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit, o ikaw na nagsasabi in the name of Christ? Sabi mo, wala namang mali sa amin, tama kami lahat. Okay, so kay tama, so tama itong si Kristo in the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Ano nga pala ulit topic natin? Okay, Triune formula. Oo, na mali naman. Tayon formula na mali. Sabi mo tama si Kristo, ngayon namin mo mali. Iwasan Tapos na natin debate. yung sorry, wait lang. Time pause. Iwasan natin, Bro RD. Mr. Moderator, tapos na debate. Tapos na debate. Kanto debater pala. Okay, wait lang. Bastos Wag muna tayong tumawa. Wag muna tayong mimute ko kayo. Pakinggan nyo mo ako. Pag hindi nyo ako pinakinggan, ititigil natin tong debate na to. Pakinggan nyo ako, ha? Okay, sige. So, Impas. since dito nyo na yan, no? So, sabi doon, wala tayong pagtigil o kahit pa sabihin natin nag-oo yung ating katunggali, tuloy lang po tayo for discussion, healthy discussion, para po ito ay sa ikatututo ng lahat. Okay po? So, wala tayong letra por letra, wala tayong ano. Tuloy lang po tayo, okay? Meron siyang nabasa o wala. Tuloy lang po tayo, ha? Kawawa. Okay, next question tayo. Teka muna, ha? Ilang oras na? Okay. 3 minutes and 39 seconds, Bro Eugene. May oras ka pa. So, next question. Sige. Time resume. Sinabi niya si Kristo ay hindi nagkamali. Sabi niya, at sinabi niya na ang topic namin ngayon ay Triune God. At sabi niya, which is mali. Saan ba yung totoo? Yung sinabi mong mali o yung sinabi mo tama? Okay, ang sagot ko is mali ka. Okay, sagot is mali ka. Bakit mali ka? Walang Triune God doon. Onoma. Hindi unified yun. Paano naging Triune yun? Singular yung onoma doon. Oo. Turuan kita ng singular, hindi yan maraming, iisa lang yan. Tumutukoy yan sa isa, kaya ang resulta, hindi Triune God, Okay, Mr. Eugene Capo. Next question. Next question.
gagamitin ko ito referensya. Saka na ako magtanong sa referensya ginamit niya. Itong Nelson's Dictionary of Christianity sa Forge 68 nagsasabing ganito: baptismal formula, Trinitarian formula uttered during baptism in the name of Jesus, in the name of Father, the Son, and of the Holy Spirit. Ang tanong, sinong sinungaling sa inyo? Itong dictionary o ikaw na nagsasabing in the name of Jesus Christ lang? Okay. Sa categorical siya ba o ikaw? Ang sagot ko is ikaw. Ayan, is ikaw. Tanong mo kasi. Objection. Ikaw kasi Objection. Wait Objection. lang. Yes, objection. Ang sabi ko, hindi naman ako bang nagsinungaling o siya? At tanong ko simple lang, sinong nagsinungaling sa inyo? Itong dictionary binasa ko o ikaw mismo nagsabi na hindi Trinitarian form? Okay, Bro RD, may Okay. counter objection. may counter objection ako kasi yung objection niya is hindi yung question niya kanina. Okay, actually dictionary yung tinanong niya, hindi naman dictionary yung ginagamit ko. History of Christian Church naman, Ito 1947. yung ginamit ko. Page 58 yung ginagamit kong referensya. Hindi 60. Oh, hindi 60. Ewan ko ano bang page niyan? Hindi naman 58 eh. Hindi naman dictionary yung nilabas ko kanina kaya ang sinasabi ko sinungaling is siya po. Ayan. Okay, Binaliktad since siguro Bro Eugene, mag-next question na lang tayo. 2 minutes and 16 Next question. seconds. Okay, Mayroon bang mababasa sa Biblia na si Kristo mismo nagutos, bautismuhan ninyo sila sa pangalan lamang ng aking pangalan? Meron o wala? Okay. So, yes, meron kasi. Okay. Doon sa Matthew 28, yes, meron. Kasi doon sa Matthew 28, sabi mo kayo na hindi lang sa pagbabasa verbatim, kailangan din ng pag-intindi. Heto yung tamang pag-intindi. Turuan kita, Mr. Gapo. Tumutukoy yan sa isang pangalan. Onoma is a singular na andyan. Yes. Father, Son, and Holy Spirit sapagkat iisa lang ang pangalan yan. According sa John 17:11. Okay, next question. Ayan. Next question. Sabi mo, meron. Saan binanggit doon sa Biblia sa St. Matthew chapter 28 verse 19 na sa pangalan lamang ni Jesucristo? Saan? Saan binanggit? Doon nga sa Matthew 28, yung unoma nga doon eh. Sabi ko, yung unoma doon, tumutukoy in singular, tumutukoy sa pangalan ng Ama, pangalan ng Anak, at pangalan ng Espiritu Santo kasi singular eh. Unoma is singular yan. Objection. Yes. Objection, Bro Eugene. Hindi ko naman sinasabi kung singular ba yan o plural o ano ba yan, common noun o proper noun. Yung tanong ko, saan binanggit na sinabi ni Kristo sa St. Matthew chapter 28 verse 19 na sa pangalan lamang ni Jesucristo? Saan doon binanggit? At anong version sinabi ni Kristo na baptize them in the name of my name only? Okay, isa lang. So, sasagutin mo na ba, Bro RD? Sasagutin ko po. Okay, sagot. Okay, sasagutin ko. Sabi ko nga, doon sa Matthew 28:19, yung tinutukoy is a singular, unoma, dahil tumutukoy sa ang pangalan ng Ama, Anak, Espiritu, common noun yan eh. Hindi yan proper noun, Mr. Eugene Gapo. Ewan ko ba kung bakit hindi ka makaintindi kasi hindi mo kasi alam anong proper at common eh. Okay, next question. Sabi niya, common noun daw. Dito tanong. Ilang oras? 40 seconds, 38. Sige, running time tayo, running Kanto-kanto time. debate pala to. Okay, 40 seconds. Sabi niya, common noun. Yung unnecessary, take mo na. Iwasan natin yung pagka may so, again, magwa-warning uli ako pag hindi nyo ako pinakinggan, yung mga unnecessary words, iwasan po natin at saka yung mga sobrang pagtawa natin. So nasa debate po tayo, maraming nakikinig sa atin. So marami na po tayong nasa live. So meron po tayong 24 viewers ngayon and ano pa po yan. So ito po ay isang pag-aaral at pagdinilay po sa ating ang debate na ito. So iwasan po natin maging seryoso po tayo dito. Marami pong kaluluwa yung nakikinig po sa atin na makikinabang dito. Okay po? Okay po? Unnecessary words, iwasan po Okay, so meron ka pang 30 seconds, Bro Eugene. Time, resume.
Next Isang question. tanong na lang siguro kasi 30 seconds na. St. Matthew chapter 28 verse 19 sabi niya kumunaon. Ano yung nababasa mo sa Father, Son, and the Holy Spirit? Big letter o small letter? Bro RD? Bro RD, sagot. Okay, choppy po kasi dito. Pakiulit yung tanong. Ito. Ulitin ko yung tanong. Sabi niya, kumunaon. Kumunaon yun nasa St. Matthew chapter 28 verse 19. Ito tanong. Yung pagbanggit ni Kristo ng Father, Son, and the Holy Spirit, big letter ba yan lahat o small letter? Para sabihin mo kumunaon. Time stop na tayo. Time stop. Siguro sa rebuttal na lang. So, time stop tayo ha. So, running time kasi running time kasi tayo. So, sa rebuttal nyo na lang po yung mga hindi nasagot. Or mamaya po sa rebuttal. Sa rebuttal po kahit ano. So, okay po. So, sa rebuttal sa tayo. So, 10 minutes para sa ating sino nga ba? Rebuttal po tayo sa ating affirmative side. So, ito po yung ating gibaan time. So, Bro Eugene ka po. Okay ka na po ba? 10 minutes para sa iyong rebuttal. Okay, go ahead, so, go ahead. time start Go ahead. now. Okay, salamat sa sa question and answer portion. 'Di ba? Yung last question hindi na niya nasagot, nabutan sana siya ng time. Ito yung binanggit niya sa St. Matthew chapter 19 verse 18. Chapter 28 verse 19. Na kumunaw niyan hindi po proper noun. Malaking litra oh. The Father malaki yan. The Son malaki yan. Spirit malaki yan. Pag when we talk about common noun, this is begin with small letter. Pag when we talk about proper noun, it is begin with capital letter. That's why there are two kinds of noun, proper and common noun. Baka hindi niya alam. Banggit siya ng common noun, hindi niya alam eh. At saka isa pa, yung tinanong ko sa wala daw mababasa. Pero sinabi niya, meron. O diba, meron bang nababasa sa Biblia na sinabi ni Kristo na bautismohan ninyo sila sa pangalan lamang ng aking pangalan? Wala siyang naibigay. Sabi niya doon sa St. Matthew chapter 28, nabanggit niya doon sa sa The Voice Bible, in the name of the Triune God. At hindi po Bibliang Katoliko yun, Protestante yun. Sabi pa niya, gigibain mo yung diksyonaryo, yung encyclopedia. Binanggit sa encyclopedia, in the name of Christ, hindi naman sinabi, in the name of Christ only. In the name of Christ, so ibig sabihin po, yun po yung authorization ni Kristo na atin pong sundin. That's why yung sinabi po ni San Pedro doon sa isang Bibliang King James Version ni Jimmy Swaggart, ito po sabi niya, then Peter said unto them, repent, admit that God is right and we are wrong. And be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ. By the authority of that name, there is no baptismal formula given in the book of Acts. The only formula given was Christ in Matthew chapter 28 verse 19. That's why yung sinabi doon sa mga encyclopediang nilatag niya, doon sa mga librong Katoliko na in the name of Jesus, tama naman yun. By the authority of that name, na kinukuha po ng St. Matthew chapter 28 verse 19, yan po ang utos ni Kristo. Kasi itong mga Oneness Pentecostal, yung belief po nila, hindi po sila naniniwala ng Trinity. Kaya nga binanggit niya kanina, yung Trinity po, nagsimula lang pala yun sa huling panahon ni Trinity Tertulliano, yung sabi niya. Samantala naman dito sa Biblia, Holy Bible, Amplified Bible, binanggit na nga yung terminong Trinity. Kaso, hindi naman namin topic itong yung Trinity. Pero binanggit na po dito sa Biblia ang Trinity. Ayan, basahin ko. Revelation 7:10, and in a loud voice they cried out, saying, salvation belong to our God who is seated in the throne, and the lamp of our salvation is the Trinity, to give unto God the Trinity and deliverance. Ayan, binanggit na yung Trinity. Binanggit sa Biblia, doon sa St. Matthew chapter 20 verse 19, Triune God. At yung sabi niya,
Ay, nagbasa ako ng Pasugo magazine para hindi siya ma-distract. Kasi nag-aaral din ako. Meron akong live sa Iglesia ni Cristo Bay. Hindi ko naman gagamitin yung Pasugo magazine na iriribat sa'yo. Itatanong ko sa'yo dahil hindi ka naman nakabatay sa Pasugo. Ay, ito. Doon sa sinasabi niya na hindi ka maligtas kapag ikaw ay hindi nabautismuhan. Sinulat ko pa nga yung portion niya kapag hindi ka nabautismuhan, tama naman yun. Sinabi pa nga ni Kristo din, St. Mark chapter 16 verse 16. Bang tanong, nabautismuhan ka nga. Walang problema, nabautismuhan ka na sana. Ang question, what is the formula of baptism did you receive? If you receive the baptism formula na sinasabing sa pangalan lamang ng ating Panginoong Jesucristo, ay mali yun. Dahil parang kinukontra mo na si Kristo at kapag yan ang ginagawa mo, ginawa niyong estupido si Kristo, ginawa niyong bulok si Kristo, ginawa niyong tanga si Kristo, at ginawa niyong sinungaling si Kristo, ay nagsabi in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Kaya nga, kung pagbabatayan natin itong mga legal document, meron akong na-research Ewan ko nga ba kung alam nitong itong sa mga Wikipedia po. Meron po akong na-research, baptism, ayan itong according to sa Wikipedia, according to Oneness theologian David K. Bernard, the Trinitarian formula from Matthew chapter 28 verse 19 become popularized over the time. Pinasikat po. Dahil mismo pong si Kristo ay nagsabi. Alam naman kasi gumagawa tayo ng sarili nating bautismo. That is another form of baptism. Kaya nga, hindi po valid yung bautismo nyo. Kahit bumalik ka sa simbahang Katolika, ay bautismohan ka pa rin. Dahil hindi po valid yung bautismo nyo Di ginagamit nyo lang po itong pangalan lamang ni Kristo. Wala namang sinabi doon sa encyclopedia ginamit mo, in the name of Jesus Christ only. There is no only word here. Sabi pa niya, yung kwan? Common ba yan? Sabi pa niya, singular ba sila? Ilan? Hindi naman namin usapan niya kung ilan lahat yung father, ilan lahat yung kwan. Hindi na namin problema yon. We have to receive the topic. We have to argue the topic, the formula of baptism. Wala na sana tayong debate, tapos na. Kung pumapayag pa lang sana itong moderator natin, tapos na po yung debate dahil siya na po mismo nagsabi, hindi po nagsinungaling si Kristo, that's why. Siya po hindi nagsinungaling, sabi niya, ako at si Kristo hindi nagsinungaling. Dinamay pa niya yung sarili niya dahil na yung natatanggap niyang bautismo in the name of Jesus Christ only. Samantalang si Kristo in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Yan nga yung sinabi ko, kapag hindi ka nakapaghanap ng dokumento legal na itong Nelson's Dictionary of Christianity nagkamali ng pagsabi, baptismal formula is Trinitarian form uttered in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Kung hindi ka makapag-provide sa akin ng dokumento ngayon na ito'y nagkamali, panalo pa rin tayo sa debating ito. Dahil alam nyo kung bakit? Magigiba nyo lang yung stand ko kapag mayroon kayong nakikita sa dokumento ko, mali yung diksyonaryo mo. Yun nga, yung nag-argue tayo nung nakaraang live ko, sabi mo, pangag itong diksyonaryo mo. Pangag, magbigay ka ng dokumento kung pangag itong diksyonaryo ko. Saan mo nababasa itong Nelson's Dictionary of Christianity? Pangag po ito. Alam ba ninyo kung saan ito nabili ko itong Nelson's Dictionary of Christianity? Kasama po itong The Women's Bible. Dalawa po ito Isang pastor ng Oneness Pentecostal doon sa Maynila. Bininta niya sa akin, sabi niya, nag-collection po ako ng book. Sabi ko, bakit mo ibininta ito, pastor? Basta, bininta ko lang sa iyo yan. Dahil pala, hindi sila naniniwala na Trinitarian form of baptism na nakasulat dito. That's why. Bininta niya. At saka, mayroon pang mga larawan ng mga santo. Picture ni Mother Mary, mayroon pa. Kaya nga siguro hindi na pinawalaan dahil mismo po ang nakasulat dito sa diksionaryong ito. Roman Catholicism, Apostolic Faith taught by the Roman Catholicism. See? Baka mabasa to ng mga membro nila. Mali pala itong ating pastor. Ito mayroon sa diksyonaryo. Kinulikta mo pa nga Yan nga. At mayroon pa, Smith Bible Dictionary. Nagsasabi, binasa ko kanina, So, hindi na po problema niya na kung ano yung pangalan ng Diyos Ama, kung ano yung pangalan ng Diyos Espiritu Santo, kung ano yung pangalan ng Diyos na si Kristo. Hindi na namin yung problema at hindi namin last 2 minutes. Ilang oras? 2 minutes. Salamat, Miss Moderator. Hindi na namin problema yan kung ano yung mga pangalan nila. Kung magtanong siya, gigibain niya. Mismo nga si Kristo, kinontra niya.
Dahil siya yung tama, nagkamali si Kristo. Parang nagbanggaan yata yung sagot niya. Ay, ikaw yung nagkamali. O, hindi naman ako sabi, ako ba nagkamali? O, di ba? Sabi niya, tama siya. Sabi rin niya, tama si Kristo. At sabi ko, ano ba yung topic natin? Formula of baptism, pero mali yung Trinitarian. Ay, nagkamali si Kristo dahil yun po yung topic natin. Nag-argue ka na eh. Nag-okay na siya. Ay, sabi ko, wala tayong debate. O yung ginawa na lang niya, tawa na lang siya ng tawa para makabawi man lamang. Oh no! Ha? Tawa na lang siya ng tawa para makabawi man lamang. O that's why, saksi pa yung tuko na modere o gintingog pa. Uy, psst. O that's why, if we receive baptism, we have to receive the proper formula and the correct formula of baptism. Dahil kapag hindi po tayo nag-receive ng correct formula of baptism, ibabato ko sa kanya itong sinabi niya, hindi ka maliligtas kapag ikaw po ay nakatanggap ng bautismong mali. Ay, kawawa. Ang kaluluwa. Ayun nga, yung sinabi ko, kawawa naman siguro ito, yung nakatanggap po. Mayroon bang mababasa na doon sa sa Acts chapter 2 verse 38. Yan nga, authority, mayroon nababasa. Lahat po ng ng mga tanong niya, hindi po sumasang-ayon sa aming pinag-uusapan. Dapat sana nagdidebate na lang kami kung ano yung pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak. Sasagutin ko siya. Ayan mayroon doon sa libro nila Fundamental of Theology, Pentecostal Theology. Hindi ko na lang to babasahin dahil hindi naman topiko namin yun eh. Wala na pala tayong oras. Maraming salamat at magandang gabi po. Okay, ayan po. Diyan po nagtatapos ang rebuttal stand ng ating affirmative side. So ngayon dadako na po tayo sa ating sa pagtatanong ng ating negative side para sa ka-rebuttal. So meron ka 7 minutes, Brother RD. So time start now. Okay, so magandang gabi, Mr. Eugene Gapo. So sabi mo, yung Matthew 28:19 is a triune God. Okay. Diyan ba sa binasa mo sa Amplified Bible, may Trinity ba dyan? Sa Matthew 28:19, may Trinity ba dyan? Letra sa verbatim, meron ba? Kung verbatim yung pinaghanap mo, walang nakasaad. Pero pag sinabi mo na yung Trinity ay doon lamang sa huling araw lumitaw, nagkamali ka dahil mismo yung Biblia, nagbanggit na yung term Trinity. Next question. Next question. Okay, sabi mo, yung Trinity, hindi siya nabanggit doon sa sa huling araw. Okay. Tanggap mo ba ngayon na lumitaw ang pangalang Trinity sa panahon ni Tertullian in 300 AD? Tinatanggap mo ba yan o yes, hindi? Moderator? Yes, time stop. Counter po. Wait lang. Oo. So, objection, Bro Eugene. Ano po yung objection nyo? Yan nga yung sinabi ko, magtanong lang siya sangayon sa topiko namin. Hindi naman namin pinag-uusapan kung kailan lumitaw itong Trinity, kung ano yung Trinity. Dahil hindi po pinag-uusapan yung Trinity, ang pinag-uusapan natin, Trinitarian form of baptism, not the word Trinity itself. Na pag yan ang gusto mo, mag-topic tayo ng Trinity sa susunod na debate para makabawi ka naman. Okay. Counter objection. Okay, yung counter objection ko, sinundan ko po siya kasi sabi niya kanina sa Amplified Bible, 1901 pa yan, andito. Sabi niya kasi lumitaw na yan sa unang panahon. Kaya tinanong ko siya, sinundan ko siya doon sa kanyang sinagot. Ayun, rebuttals ito eh. Tanong ng tanong ito dapat. Kaya granted po yan. Ang tanong ko sa kanya, sabi niya, andun pa yan sa una. Ngayon, ang tanong ko sa kanya, lumitaw ang pangalan Trinity sa panahon ni Tertullian in 300 AD. Tanggap mo ba yon na nagkamali ka na lumitaw sa 300 AD? Tanggap mo, hindi mo tanggap. Okay, sige, wait lang. Bro Eugene, so naka-stop yung time natin. So, sasagutin po ba yung kanyang question? Hindi ko sasagutin yan dahil taliwas po sa topic yun eh. Nakabanggit lang po ako kanina ng Trinity dahil mismo pinag-uusapan niya sa live niya sa kanyang presentation. O kaya nga kunting background lang ng Trinidad yung binanggit ko, pero hindi ibig sabihin na nakapokus tayo doon. Next question. Kuha ko na. So next question na lang tayo, Bro RD. So time 6 minutes and 5 seconds. So tanong,
Okay, tanong. Okay. Gumamit ka ng mga maraming referensya. Itong tanong ko, dito sa Catholic Encyclopedia, volume 2, page 263. Ayan, i-trace mo. Here the Catholic acknowledge that baptism was changed by the Catholic Church from Acts 38, Trinity doctrine in the 2nd century. Tinatanggap mo ba yan na binago, na-acknowledge nila? Tinatanggap mo ba ang nakasulat sa Catholic Encyclopedia na binago o hindi mo tatanggapin dahil sinungaling ito? Ano, yes Objection or no pa ba? rin. Okay, time stop. Objection pa rin. Ate, wait lang bro. Kaya kong sagutin yan, ang dali yan. Kaya kong sagutin. Ang dali lang yan sagutin. Wait lang. Moderators time muna. Bro RD, kapag parang may categorical ka, lagi mo siyang lalagyan ng yes or no. Same with Brother Eugene. So, para alam natin na yun ay categorical talaga, ha? Sabihin, i-declare Yes, nyo po. na categorical question. So, ganun, ha? Okay, Yes, po. pakiklaro yung tanong muna, Bro RD. Pakiklaro Okay. muna. So sabi mo, okay, total formula ito ng baptism. Gamit ako ng Catholic Encyclopedia, volume 2, page 263. Trinity doctrine in the 2nd century. Here the Catholic acknowledge change by the Catholic from Acts 38. Tinatanggap mo ba itong pangalan na ang Catholic Encyclopedia nyo? Tinatanggap nyo ba ito o hindi mo tanggap dahil sinungaling ito? Tanggap mo ba yan? Objection. Okay, time stop. Anong Objection pa rin. Anong objection? Ay nalilito na nga itong si Sister Honey Bernardo Ladrangan. Sabi niya, ano ba topic talaga? Yun nga, yung Okay, sinabi Mr. ko, Moderator. mag-focus ka lang. Wala, hindi pa ako tapos. Hindi pa ako tapos. Huwag kang bastos, ano. Patapusin muna ako. Nag-object pa ako eh. Ito na lang yung pinakang objection. Kaya ko yan sagutin, Mr. bro. Moderator, Mr. Moderator, Sandali can I lang, suggest, nag-object Mr. pa ako. Moderator? Wait lang. Mr. Moderator, warningan mo kayo, Mr. Moderator. Moderators Bastos eh, time. kasi ang ginawa niya, Moderators time. Okay, moderators time. So pag mag-object po kayo, debaters, pakipunto lang ha, pakipunto. Wag na po tayong, sabi ko nga, magsa-side comment or yung mga unnecessary word, iwasan po natin kasi tatagal tayo at meron po tayong mga nakikinig. So ilan na po yung nasa live. So puntuhin nyo lang po yung pinakang objection nyo. Yung punto ko, Okay, ito. unahin natin Ito yung punto ko. Nag-object. Ano warningin mo yun? Mr. Ito, Moderator, warningin mo na. Yung punto ko ganito, hindi naman namin pinag-uusapan kung nag-change ba kami ng doctrine o hindi. So problema na yan niya. Yung pag-usapan namin, formula o baptism, focus na siya dun. Okay, counter objection, Bro RD. Counter po, counter. Sige, Yes, sige. counter objection. Hindi ko tinanggap na nag-change kami. Pambihira, hindi pala mag-English eh. Acknowledge ba na formula yung tinutukoy doon? Tinatangggap mo ba doon yung formula in Acts 38 Catholic Encyclopedia Volume 2? Na Sige, sasagutin ko yan. Doon Okay, sa Catholic. Iklaro natin. Tinatanggap mo ba yan? Wait lang, iklaro natin. Iklaruhin mo yung pinakantanong, Bro RD, at i-resume ko na yung oras. Sige, klaro. Klaro na Okay. tanong. So, doon ba sa Catholic Encyclopedia na binasa ko, Volume 2? Okay. 263. In the 2nd century, binago nyo from the Acts 38 yung pangalan ni Jesucristo na bautismo. Tinatanggap mo ba yan na inacknowledge din ng Katoliko? Tinatanggap mo ba yung libro nyo? O hindi mo tanggapin dahil sinungaling ito? Okay, hindi ko tatanggapin yan unless and until na makikita kung kabuuhang kopya ng librong yan. Baka pinutol mo o hindi mo man lang binasa yung simula at hindi mo rin binasa yung karugtong. Next question, unless and until na makikita ko yung libro na yan. Kaya nga, kung sa personal debate ito, tingnan ko muna. Dahil ngayon, nahihirapan ka Okay, siguro next magkuha question. ng picture at papasa. Next question ka na lang. Next question. So, next question, yung kategori ko hindi kasi sinungaling. Okay. Sabi dito sa Catholic Encyclopedia, ancient synonym person, payment. Ayan. Payment, synonym person. Payment always in the name Chapi. became Jesus Christ. Ulit yung tanong. Chapi masyado. Bro RD, chapi Okay. ka, chapi. Okay po. Sorry. Okay, ito Okay, po yung tanong ko, ulitin mo yung sa tanong. kanya. Okay, itong tanong ko sa kanya. Ayan. Therefore, one being baptized in the name became his personal property. Yea, Christ is only. Catholic Encyclopedia of Religion, Volume 2, page 377. Acts 38 became his personal
Ang tanong ko sa kanya, anong Choppy pa rin. Typos. Bro RD, hindi namin nakuha yung question mo. Choppy pa rin. Nag-choppy ka. Nag-choppy. Sound check ka muna. Sound check. Hindi namin nakuha. Okay, sound check. Okay. Sound check. Yan. Yung question, Okay, mag-off cam yung na lang. pinakang question, wag mo nang ulitin. I-ano mo na lang yung ano mo, i-off cam mo na lang kasi kumakain din yan. Okay. Kita. So yung pinakang Okay, sige. last question mo na lang, wag mo na siyang ulitin. Okay, time resume. Okay. Ito yung tanong ko si Mr. Eugene Gapo, hindi ko na lang itanong kanina, okay? Doon ba sa Acts 2:38 na ginamit ng mga oneness na hindi triune God in the name of Jesus Christ? Baptizing them in the name of Jesus Christ, sabi ni Panon o hindi? Choppy. Okay, time pause. Okay, ulit ang tanong. Bro RD, pambihira hindi, choppy nga bro May signal RD. mo, ayusin mo. Choppy, napuputol Okay. sa akin. So hindi niya nakukuha yung thought nung question mo. Okay na? Sige, pakiulit bago ko Yan. Ayan. Ayan, Bago sige. ko- Okay. Etong tanong ko sa iyo, Mr. Eugene Gapo. Doon sa Acts 2:38 na ginamit ng mga oneness hindi triune God in the name of Jesus Christ. Yun bang baptizing them of the name of Jesus Christ? Tinatanggap mo ba yun o hindi? Tinatanggap ko yan under the authority Ayan. of Christ. Sandali ha. Under the authority of Christ, tinatanggap ko yan dahil si Kristo ay nag-utos. Ano yung utos ni Kristo? In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. That's why yung natatanggap namin na bautismo yung Bahang Katolika, Father, Son, and the Holy Spirit, not Okay. name of Christ only. Next question. Okay. Sabi mo not Christ only. May mababasa ka ba doon sa Acts 2:38 na not Christ only? Oh, wala nga. Dahil hindi sinasabi Ayan. ni San Pedro doon sa Acts chapter 2 verse 38, in the name of Christ only. Kaya nga sinabi niya, in the name of Christ, because by the authority of that name that is no baptismal formula given in the book of Acts, the only formula given was Next Christ question. in Matthew chapter 28 verse 19. Next question. Klaro! Next Okay, question. sabi mo, by the authority, doon ba sa King James Version, may mababasa ba doon? Sa- By the sa- authority, Yes, meron. May sa King sagot? James Version ha? Sagot, Yes, sagot. meron. Ayan, sige. Okay, Sagot, next question sagot. na lang. Next Okay, question. sagot na ba? Sige, next question. So, okay, sige. Sabi niya kasi, meron daw mababasa sa King James Version. Binasa ko sa King James Version, wala. Ngayon, ang tanong ko si Mr. Eugene Gapo, ipagpapatuloy mo ba ang iyong pagsisinungaling? Yes or no? Hindi po ako nagsisinungaling dahil mismong King James Version po, meron ako nababasa. Ilang bisis ko binasa ngayon, binanggit ko pa nga ngayon eh. Oh, ayan o, Biblia po, King James Version by Jimmy Swaggart. Baka hindi mo alam, meron po akong 5 version ng King James Version ditong hawak ko. Hindi Okay, lang po next isa yung King question. James Version na hawak ko. Next question. Siguro sa inyo wala, pero sa akin meron. Next Next. question. Oh, ayan, may yung moderate. Okay. Next question. Doon ba sa Galatia 3:27? Okay. At doon din sa Gawa 19:3 hanggang 5. At sila binautismuhan sa pangalan ni Jesucristo. Yun bang sinasabi doon? Tama ba yun na sila binautismuhan sa pangalan ni Jesucristo? At walang Ano yung authority? Galatia? Tama ba Ano yun? Galatia 3:27? Opo, Galatia 3:27 at doon sa Gawa 19:3 hanggang 5 na may mababasa na nabautismon sila sa pangalan ni Jesucristo. Tama ba 'yon na nakalagay doon na Yes, bautismo sa walang pangalan ni problema, Jesucristo? nakasulat Ayan. yan, tama yan. Okay. Tama. Sige. By the authority of that name, there is no baptismal formula given in the book na binasa mo, Book of Galatians, Book of Acts. The only formula given was given by Christ in St. Matthew chapter 28 verse 19. Tama yun. Hindi naman nagkamali yung Biblia. Next question. Bro RD. Ayan. So ngayon tinatanggap mo, okay, next question, tinatanggap Okay, mo na ulit, ngayon video. na hindi sa triune God ang okay. Hello? Okay, next question. Oh, last question ko. Doon ba sa Gawa 19 Okay, time stop. 19:3 hanggang 5
Ay, oh, wait, saglit lang po. Ayan, nawala tayo sa live So, okay, dyan po nagtatapos ang ating pagtatanong ng ating rebuttal, pagtatanong ng ating negative sa rebuttal stand ng ating affirmative. So, ngayon po ay dadako na po tayo sa ating sa rebuttal stand po ng ating negative side. So, Brother RD, okay na ba? Okay ba yung audio mo? Bro RD? Nakamute ka, nakamute. Po, yes. Yes, okay lang. Okay lang. Proceed na po. Okay, so meron kang 10 minutes. Time start now. Rebuttal stand. Okay, so magandang gabi po sa inyong lahat, no. Dito po na po ako sa rebuttals. Actually, si Mr. Eugene Gapo, sa Triune God kasi na baptism, in the name of the Father, Son, and yung ginagamit niya sulpot na King James naman ay yung original na King James. Oo, yung galing talaga King James ba? Oo. Kasi hindi naman yan, kasi sa King James version, magkaiba kasi yan eh. Actually tama siya, na merong King James version. Oo. Ewan ko, pinakita niya ngayon, pero hindi niya binasa kayo na, siya lang ang nagsasalita. Ngayon na lang ginawa. Kayo yung mga manonood, no, alam niyo na kung ano ang ginagawa ni Mr. Eugene Gapo. So, sabi niya, actually, pagtapos ng debate kasi, actually, magka-claim talaga panalo ako kasi ganyan, hindi ko kasi nabasa verbatim, kaya panalo ako, ayan. At so, sabi niya, tanggap niya kasi, na in the name of Jesus Christ only pala, ayan. Siya na po mismo kanina nagsabi, marami po nakikita doon, hindi lang po, ako lang, no? Actually, it's favor naman ito sa mga manonood kahit kasi pag isa kang Katoliko. Opo. Kasi ang naano doon, so tanggap pala din ni Mr. Eugene Gapo na mali yung referensya. Siya na rin mismo nagiba na mali yung referensya doon sa hindi niya tanggap na mali yung referensya doon sa Catholic Encyclopedia. Ayan. So magdebate muna sila. No, mga kapatid, no? Kasi actually, si Snad, hindi pala ito unprofessional pala naman po. Actually, kahit magdebate, halimbawa yung po, kailangan din igalang mo ang iyong katunggali. Ayan. Hindi naman ito labanan ng personalan Labanan naman ito ng argumento. Ayan. Huwag mong isali yung bawat personal po natin. Ayan. Ewan ko kung sa mga Katoliko na andito, anong masasabi niyo sa taong ito? Ayan, hindi ka po naging blessings. Ayun nga po CFD. Ayan, hindi naging blessings. Kaya nga yung iba umalis na sa pagiging Katoliko. Ayan. Umalis na sa pagiging Katoliko dahil kahit CFD, ayan, bastos yung pinakita. Ayan. So, halimbawa yan ha. Kasi lahat po kasi ng nagpabaptize po sa amin kasi unang-una, kasi doon po sa mga yung mga leader ba ng mga simbahan. Halimbawa, ganun. Yung pinakita niya kanina. Kung ako lang sana itong moderator kay Miss Nad. Actually, warningin ko na ito Kasi kahit hindi pa ako magtanong, wala pa nga akong sinasabi na categorical about yes or no, abay, nag-interrupt na. Hindi pa nga ako tapos makipag-yes or no, nag-interrupt na po siya. Actually, bawal yan. Kailangan po natin ipakita yung ating tunay na pagiging Kristiyano. Opo. So, hindi siya, walang mababasa doon authority. Sabi niya, may mabasa raw. Pero pagdating po sa iba doon sa gawa, ayan, sabi niya, sino only doon? Kay Jesus Christ ba? Sabi niya, tanggap niya, pero hindi sinabi ni Pedro. Sino na magsulat doon? Si Pedro din, nagsasalita. Sinulat niya ng gospel doon kay, kasali sa gospel kay Dr. Lucas kasi matalino yun Oo. Kasi si Luke, hindi yan sa vision history, hindi yan magaling sa Hebrew. Kaya ginamit ko yung onoma, which is a singular. Sabi niya, hindi raw importante ang pangalan, kung anong pangalan. Actually, po, ibig sabihin, hindi niya po talaga naintindihan ano yung formula. Kasali po dito, kasali po dito yung pangalan. Ayan. So,
hindi na po ko mag-ano, bahala na siya, paglabas niya, gagawan ba niya ako ng content sa live niya, o, talo yan. Sa mga, wala lang alam ang sumuporta sa'yo. Oo. Actually, I'm not discriminating lang ha, pero, huwag kang maging unprofessional, sir, lalo na pag defensor ka eh. Kahit mismo ka, ng mga Katolik dyan sa mga, nasa DevCon, pinagsasabihan ka na, yung pinag-ugali mo, masama. Kahit mga Catholics dyan. Kaya iwasan mo na yung mga ganun. Kung may ka-debate ka, just only debate. Ayan. Huwag kang magpadala sa init ng ulo. Ayan. Sinabayan lang kita kanina. Actually, lahat yun, inobject ka niya. Ang dami niyang hindi nasagot. Pero, papalad po, no? Kahit kung tatanggapin ba niya ang bautismo sa pangalan ng Jesus? Sabi niya, tanggap daw niya. Pero ewan ko kung siya ba'y mapabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo na sinasabi din ng mga apostol. Ayan. Sabi niya, which is yung authorization na inutos. Wala namang sinasabi doon na with authorization na inutos ni Kristo. Hindi. No. Pag sinabi po natin the Great Commission, ang the Great Commission kasi, magkaiba kasi tayo na interpretation, yung utos in one name. Sabi niya, start kasi yan sa capital letter kaya proper. No, hindi. Ganito, halimbawa, pangatuan kita. Pag maggawa ka ng paragraph, kailangan in. Ayan. Proper words yan. Pag gumamit ka ng yung andoon is capital letter sa paragraph na yung inuuna. Tutukoy doon. Hindi porket capital letter yon proper. No, hindi. Common name kasi halimbawa doon sa baptizing. Ayan. Doon is common yan eh. Ganoon talaga pag father. Pag father na tinutukoy, father talaga siya. Ayan. Which is not a proper kasi yung proper tunay na pangalan. Halimbawa, gagawa ka ng paragraph. Pag sinabi mo, halimbawa, Father in heaven. Di ba pag sinabi nating our, hindi na, pag nag-start ka doon sa paragraph na yung binasa, you can start in a capital. Ayan, capital. Hindi doon sa tinutukoy mo doon na, dahil yun ay Father, capital yan. Ano? Hindi. Proper name yung Eugene. Pag small letter yung inuuna ko, hindi ba nagiging common name na ba yun? Hindi. Mali yan. Proper name yan as a proper name. Depende in a words. Kasi yung subject doon sa Matthew 28:19, yung subject doon as a Father, Son, and Holy Spirit at titles. Titulo yan eh. Titulo yan. Doon ka gagawa. Doon ka tumingin about the context. Ganun ka magawa kahit actually kung itong karanasan lang gagawa ng thesis itong taong to, ewan ko magpatuloy ba ano yan kasi ganyan kasi capital letter yan. Sabi niya kanina proper yan tapos sinabi niya kayo na common. Sabi ko ano ba talaga itong sinabi ni Eugene Gapo, lahat contradict. Yan. So ngayon Mr. Eugene Gapo, doon sa Trinitarian formula, hinanap kita doon, mayroon bang Trinity doon na words sa Matthew 28:19? Sabi mo wala. Ano ngayon? Ano say mo? Giba mo na, ikaw na nagiba. Ako nagtanong lang ako. Ikaw na mismo nagiba, Mr. Eugene. Okay, salamat po. Okay. Actually, hindi naman ako mamersonal eh. Hindi naman ako. Unprofessional yan eh. Professional yan, magdoktrina ka. Ganun, dapat. Just only little things, advice lang. Ayan. Kung tunay ka talagang Kristiyano. Sabi mo kayo na, capital letter yan eh, kasi naging proper noun yan eh. Ay, hindi. Pag noun kasi, ang tinutukoy dyan, pag noun kasi, start with capital letter talaga yan. Pero doon na lang sa kanyang context, kung yan ba talaga ay proper or a common. Halimbawa, place. Ayan. Place of ganyan. Di ba, halimbawa yung place is pero capital letter yan because it is noun. Yan, di ba? Capital letter because it is noun. Pag ginawa ko pa yung Eugene mo na small e yung e, ayan. So, dapat mong malaman yan. So, patungkol doon sa singular, kaya nga singular yun eh. Pangalan ng Ama, sabi mo kayo na
Sino ba nagkamali? Walang pinagkamali. Dahil sinunod namin kung anong utos ni Jesucristo. Ayan. Kung ano siya, pangalan ng Ama, pangalan ng Anak, pangalan ng Espiritu Santo. Iisa lang yan. Oo. Napicturean ko pa nga yung CCC nyo eh. Oh, may picture ako niyan na yung pangalan ng Ama is refers to isa lang. Ayan. Oh. So, Mr. Eugene nga po, ewan ko kung hindi naman kita pipilitin, no? Sa yung pag-evangelize, no? Na sana'y actually, mabait naman akong kausap eh. Oo. Huwag na ka lang magpadala sa init ng ulo. Oo. Nagiging bastos kayo, sarapan ng mga katoliko mo pa, kasamahan mo. Ayan. Oo. Actually, kahit umatake yan nasa comment section, wala naman ako pakialam. Actually, pareha naman kayo ng utak eh. Okay. Salamat Okay, po. times. Okay, so wait lang. At dyan po nagtatapos yung rebuttal stand ng ating negative. So dadako na po tayo sa pagtatanong ng 7 minutes ng ating affirmative. So Bro Eugene ka po, okay ka na? Ready ka na? Sige, go ahead. Okay, so meron ka 7 minutes sa pagtatanong. Time start. So, kuan lang, clarification lang muna. Pagkatapos ng tanong na ito, final na ba to? Conclusion? Yes. Final conclusion sige, na. sige. Mauna si Sige. Brother Negative mamaya. Okay? Sige, salamat. Tanong. Ito yung tanong ko. Nabanggit kasi niya sa St. Matthew chapter 28 verse 19 is common noun. Tama ba o hindi? Sa Matthew 28:19, yes. It's common kasi Common. Father eh. Kaya nga yung yes. Pag define what is common noun, bro. Define what is common noun. Ano po? Define what is common noun kasi binanggit mo yung common noun eh. Define what is common noun. Okay. So, common ko na lang kung sa'yo pa to mag-object ka na. Okay, common noun is also a part of a noun which is not a proper. Okay? Ano proper? Not proper. Halimbawa, ikaw, anak ka. Ayan, ganun. Ayan. Alam mo ba ang common noun it always begin with a small letter? Alam mo yan o hindi? Okay, yes, alam ko din yan. Pero but not totally, yung common noun na tinutukoy dyan, ayan, yung tinutukoy na common noun dyan is not a proper. Kasi yung Father, may proper yan eh. Oh, halimbawa, tumutukoy yan sige. sa pangalan eh. Halimbawa, Okay, kung Father okay. na... Okay, post the time. Bro Eugene, hindi pa kasi tapos yung kanyang 20 minutes. Sorry. Patapusin po muna natin ha. So, siguro, Sorry. nakuha naman siguro yung kanyang sagot. So, next question na po siguro tayo. Next 5 question. minutes and Sabi 40 niya- seconds. Tanong. Sabi niya, common noun, it always begin with a small letter. Yung binanggit ni Kristo in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, big letter ba yan o small letter? Actually, capital letter yan. Pero depende yan sa paragraph, sabi ko kanina. No? Depende sa paragraph. Pag it with the starting, pag nasa start yan sa paragraph, ayan. Halimbawa, kung nag-iisa lang ang Father doon, kahit Father, common noun yun. Ano yan? Noun yan eh. Pag sinabi ng noun, name yan eh. Name. Oo. Okay, Name yung next tinutukoy question. natin na noun dyan. Name of a person. Next question. Ito, binanggit ni Kristo sa The Voice Bible, sabi niya, St. Matthew chapter 28 verse 19, Go out and make disciple in all nations ceremonially. Wash them through the baptism in the name of the Triune God. Triune God ha? Father, Son, and the Holy Spirit. Nagkamali si Kristo dito o tamang-tama siya? Ayan. So, mali yung Biblia mo na ginagamit. Bias. Okay, bias yan. Objection. Mali yan, bogus yan. Wait lang. Objection. Okay, yes, Hindi. objection. Yung tanong, hindi ko naman sinabi sa kanya, nagkamali bang Biblia ang translation ko o hindi? Yung tanong ko, nagkamali ba si Kristo dito o tamang-tama si Kristo? Yan lang po yung sagot niya, tama ba o nagkamali? Hindi ko tinanong na mali ba tong translation ko o tama? O, sige. Okay, siguro, sabi ko kanina, wait lang, moderator's time muna. Kanina, binanggit ko kanina, para mas klaro sa, wait lang. Para mas klaro sa atin yung categorical
lalagyan. Yes, Okay, wait lang. Okay, sorry. Yung categorical, sige. Klaruhin ko. lalagyan natin ng yes or no. Kompletuhin Sige, natin klaruhin ko. yes or no. So, ulitin. O, ito. Wait mo na. Ulit ang tanong. Wait mo na, Ulit. bro Eugene. Sabi ni Wait Kristo. muna. Bro Sige, Eugene, ulit. naririnig mo ba ako? Wait lang. May counter objection ka ba, Bro RD? Bro RD? Sige. Wala na po para hindi na po tayo matagalan po ng maayos. Okay, sige. Ito. Okay, pakiklaro. Ulit. Sige, time resume. Ito Amplified Bible. Go out and make disciple in all nations, ceremonially wash them through the baptism in the name of the triune God, Father, Son, and the Holy Spirit. Nagkamali ba si Kristo dito sa pagsasabi niya o tamang-tama si Kristo? Yes or no? Sagot? Typos. Bro RD, Bro RD, pakiano muna, hindi ka namin naririnig. Okay lang naman po dito eh. Yung flow niyo sa boses ko okay lang naman. Walang Okay na. boses bro. Pero Choppy ka ikaw- bro. Pero ikaw hindi ka namin naririnig. Choppy ka. Ngayon meron. So, Okay na. O yan, okay na. So, sagot. Time resume. Sagot. Okay, itong sagot ko. So itong sagot ko, Mr. Rizingga po, okay. Mali yung translation na sinasabi mo na yan ang tunay na sinasabi ni Kristo. Wala pang triune God. Naging triune God is, yan eh, singular nga yan eh. Paano naging unified yan? Sabi ko nga kayo na, mali yung translation na ginagamit mo. Dahil yung tunay na sinasabi ni Kristo, na tama na sinasabi ni Kristo. Okay, next Father, question. Son, and Holy Spirit. Next question. So, ibig sabihin, nagkamali si Kristo sa kanyang pagsabi in the name of the triune God? Yes or no? Categorical. Mali ang Biblia na yan. Okay, mali ang Biblia na yan. Hindi naman yan ang tunay na sinasabi ni Kristo. Mali yan. Objection. Okay, post, yes. Bro, teka Hindi lang. ko sinabi kung hindi ko sinabi sa kanyang tanong, sa aking tanong, nagkamali ba itong translation ng Biblia ko? Nagkamali ba si Kristo dito sa kanyang pagsabi na triune God? Yes or no? So, wait lang. Bro RD, ang sinasabi ni Brother Eugene, doon sa, hindi daw sa translation, kung hindi doon sa sa sinabi mismo na nakalagay doon sa kung ano man yung translation na kanyang sinabi, na sinabi ni Jesus. So, categorical, yes or no? Mali nga. Okay, mali nga. Hindi naman triune God din. Mali yung translation na ginagamit niya eh. Hindi naman yan ang tunay na sinasabi ni Jesus Christ. Ayan, dyan kasi tayo sa translation. Ayan, baptizing them in the name of the Father, Son, and Holy Spirit, in the names. Kaya mali yan. Mr. Eugene Gapo. Ayan. Okay, next question. Next question. Can you cite a document that it says the Voice Bible is maling salin na translation? Can you cite a document? Yes, may mali yan. Bakit? Kahit dyan sa Ephesians chapter 4 verse 3 Amplified version na sinasabi mo, naging contradict yan, Mr. Eugene Gapo, kung hindi mo lang alam. Next question. Next question. Saang dokumento mo nababasa na itong Amplified, itong The Voice Bible ko ay nagkamali? Anong dokumento mo? Andyan na sa loob. Yung sinasabi ko kanina. May pa ng documents. May latag. Next question. Anong may latag? Next question. Okay, wag kayong mag-usap dalawa. Sabi ko, ano nyo sa akin. Pag may nagtatanong, i-post ko muna. Pag may nagtatanong, papatapusin yung nagtatanong. Pag may sumasagot, papatapusin yung sumasagot. So, meron tayong 20 seconds na allotted doon sa pagsagot. So, yun para hindi tayo nagsasapawan doon sa ano. So, next question. 2 minutes and 12 seconds. Next question ito. Smith's Dictionary sinabi verse 75. Baptism in the name of the Father, Son, and the Holy Ghost is the right or ordinance by which person is admitted into
Church of Christ. Tama o mali? Mali. Sagot. Eto, babasahin ko yung documents. Bakit mali yan? Ni Okay, Wilson, mali. sabi niya, displacing. Dinisplace yan. Sulpot yan eh. Sulpot yung ano mo, yung referensya mo. Actually, the Triton Baptist Formula was displacing. Binasura, older Baptist in the name of Christ. A history of the Christian Church, Wilson Walker, 19. Okay. Next question. Next question. Next question. Can you provide? Next question. Yan Next ang question. sinasabi niya. Can you provide a standard document na sulpot itong dictionary? Yes. Mali? So, sagot, bro, RD. Sagot. Oh, anong dictionary yun eh? Sa Christian Church, hindi yan. Wilson. Yes. Okay, sagot na. Nagsasagot na po ko. Okay. The history of Christian Church, bakit mali yan? The Triton Baptist Formula, anong baptism formula was displacing? Binasura ang Triton Formula daw, displacing older in the name of Christ. Yun ang sinasabi doon. Gibang-giba ka na, Mr. Eugene Gapo. Wala na yan. Ilang oras na, Mr. Moderator? Miss Moderator. Okay, meron na lang 35 seconds. So, next question. Wala na yan. I-wave ko na lang yan, 35 seconds. Hindi na niya masagot kapag ako yung magtatanong. Wawa naman. So, wave na. Okay, so, Filler. wait lang ha. So, ayan mga kapatid. Saglit lang. So, dyan po nagtatapos ang ating pag-cross-exam ng ating affirmative side sa negative side. So, ngayon po ay dadako na tayo sa ating conclusion, yung final conclusion. So, again, ayan. So, dito po sa final conclusion, kung hindi tayo mag-uusap, off mic lang po tayo at wala na po ditong o-object. Wala na pong objection ito ha. So, itong ating conclusion, final conclusion ay merong 5 minutes. So, ang unang magko-conclusion yung ating negative. So, Brother RD, meron kang 5 minutes for final conclusion. Bro RD? Okay po, hello. Hello? Sige. Okay, time so, start now. okay. So, ang sarap po ng tulog ko ngayon mamaya pala, no, na, ayan, sabi niya, wala doon triune God. Sabi ko, may Trinity ba? Sabi niya, meron. Tapos may binasa siya. Actually, naging contradict siya doon sa kanyang sinasabi. Kahit ma-replay pa yan po, mga kapatid. Actually, doon sa sinasabi din niya na nag-start pala sa capital letter. Actually, tumutukoy eh. Oo. Dahil yung subject is noun lang. Pag yung isang noun na tinutukoy doon, mismo yan. Oo. Pag gumagawa ka ng paragraph, Mr. Eugene Gapo, yun yung title doon. Titulo ba? Oo. Sana po, no, iwasan mo ng ugali na ganyan. Ayan. Oo. Actually, salamat po pala. God bless po pala sa iyo, Mr. Eugene Gapo, no? At magandang gabi. So, naway pagpalain ka ng ating dakilang Diyos. Siyang tagapaglikha sa lahat. Ayan. So, actually, alos-alos naman pagkatapos ng debate, ayan, makiklaim na panalo ko, ayan. Ewan ko na lang, no? Pero salamat din sa yung mga pagtanggap kanina, no? Actually, sabi niya kanina, paano ko naman sa debate sa encyclopedia? Hindi naman siya sang-ayon doon eh. O sa Catholic Encyclopedia, sa tanong ko, mali ba yun o hindi? Mali ba, nungaling, sabi niya, hindi siya sang-ayon. Di ibig sabihin, sa categorical, sinungaling yung Catholic Encyclopedia. Ayan. So, sa author Justin Martyr, si yung author dyan, kung buhay pa sana doon, yun, magdebate sana kayo. Ayan po. So, magandang gabi po sa inyong lahat. At sabi niya, hindi mababasa sa verbatim yung in the name of the Father, Son, and Holy Spirit, walang mabasa in verbatim. Wala siyang nababasa at wala na siyang napapatunayan, mga kapatid. Hindi niya na po napatunayan. Tinanggap niya na po lahat yung baptism doon. So, wala na po tayong patatagalin. Yung in the name of Jesus Christ, sabi ko, mayroon ba pang ibang pangalan na banggit doon? Mayroon bang Ama, Anak, Espiritu? Sabi niya, wala. Ayan. So, ano pa ba ang dapat nating pag-usapan pa?
wala naman pala eh. So, magandang gabi sa iyo, Mr. Region Gapo. Kahit ganito, wala naman akong hinanakit na lasyo eh. Dahil, hindi naman ako ganun tao. Stay lang. Just, binigwasay lang ng argumento, huwag lang sa personal. Huwag lang sa personahin natin. Kasi, ibang usapan na din yan. Kung may nasabi man ako sa'yo, pasensya na. Ayan, kung may nasabi man ako nakapasakit sa'yo, dyan, hindi po tayo dapat argue ng patungkol sa ating personalidad. Ayan. Kasi mahal tayo ng Diyos eh. Ayaw kung tutusin, ayaw sana ng Diyos na ganyang mga klaseng pag-uusap. Kung sa mga nakaraan, may mga sabi man na kung masama sa'yo, papasensyaan mo na. Actually, dala lang kasi yan patungkol sa ating panampalataya. Magkaiba man tayo ng panampalataya, pero isa lang ang masasabi ko, mahal tayo ng ating Panginoon. Ayan. So, maraming salamat si Mr. Region Gapuan. Good night and God bless. Ayan. Yun lang po. I-wave ko na lang yung conclusion ko, Miss Moderator. Okay, wave mo na yung time mo. Meron ka pang 1 minute and 31 seconds. So, wave na yung time. So, ngayon, dadako naman po tayo sa ating final conclusion ng ating affirmative side. So, Bro Eugene ka po, 5 minutes for final conclusion. Time start now. So maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood sa page na ito at lahat ng mga followers, maraming salamat. So nakita ninyo, no, ako po ay nagiging dismaya po sa ating katunggali. Dismaya po. Lungkot na lungkot po ako. Alam niyo ba kung bakit? Even though a single verses of the Bible and single verses of the reference book, he cannot provide it. First, tama ba itong diksyonaryo ko? Sabi niya mali. Can you cite a document? Well, actually. Wala na yun. Can you cite a document, standard document, that this, the Smith Bible Dictionary is wrong? He cannot provide it. Wala siyang na-provide. Didn't have any evidence to provide the dictionary stated that dictionary is wrong. And sinabi pa niya, no? Narinig natin yung The Voice Bible po, yung hawak ko. Sabi niya, maling salin. Wrong translation of the Bible. Can you cite a document? Wala rin siyang na-cite. Sabi niya, nabanggaan nga niyan eh. Hindi nga ako nagtanong sa kanya, hindi nga ako nag-question na even the King James Version, there is also an mini error. Sabi niya, meron ka palang King James Version. Yes, original po. 1611. Kaya nag-show ako kanina dahil sabi niya, yung pinakapunot dulo ng King James Version, original talaga, yung pinakita ko. I have 5 version of King James Version here. Isa na yung ginagamit ko yung kay Jamie Swaggart. King James Version din yan, na may komentaryo po kung ano ibig sabihin nun. Dapat nag-provide man lang siya, even kahit isang papel man lang na sinasabi, kahit yellow pad, hindi nga niya ipakita eh. Mali yung diksyonaryo mo, mali yung translation mo. Wala. Sariling interpretasyon lang po niya. Dahil mismong si Kristo, in the name of the Triune God, klaro pong mababasa. Kanya lamang po yung dinideny. Hindi niya katanggap-tanggap. That's why. Kinukontra na niya si Kristo dito. I don't know, nagtataka ko kung sino na Kristo pinaniwalaan mo dahil ang sabi ng Kristo sa Biblia, sabi ni Kristo sa Biblia, in the name of the Triune God, Father, Son, and the Holy Spirit, tingalam ko ano kumunaon. Oh no! O kaya nga yung sinabi sa Biblia, kako, hindi po nagkakamali ang Biblia. Yung pag-iisip lang po ng ating katunggali, maling-mali. At hindi naman tama yung kanyang, yung sinabi ko sa inyo, huwag kayong mag-ICGCs. You know what is ICGCs means? Yung sariling interpretasyon lang po nung nagbasa sa Biblia. Gaya ng aking katunggali, ICGCs eh. Pag sinabi nating exegesis, kung ano yung talagang point of view, kung ano yung ibig sabihin ng author, kung ano yung intensyon ng author. Kaya nga, mayroon tayong mga Biblia na may mga comment, na may mga footnote. Dahil nakabase po tayo sa Bible scholar, hindi yung nagpa-scholar lamang po, na wala man lang certificate. Nakita nyo? Tsaka ito pong doktrina nila na in the name of Jesus Christ lang po yung baptism, only Christ, isa po itong fiction. You know what is fiction means? It only exists in the mind but not in reality. Umbaga nga, according to the Bible scholar,
This is what we call accommodated sins. When we talk about accommodated sins, ikaw yung gumawa ng doktrina mo, ini-influensya mo yung Biblia, not the Bible na na-influensya sa doktrina mo. That is what we call the accommodated sins. At yan yung nangyari sa'yo. At yan yung nangyari sa simbahan ninyo. Accommodated sins yun eh. Fiction yung lahat ng mga pag-uunawa nyo. That's why. So, kawawa talaga. Dismaya po ako Di wala po siya naitindig talaga. Kaya nga, dinadaan-daan na lang niya sa tawa para makabawi man lamang, o para maibsan yung sakit at puot sa dibdib. Ako naman, kapag pakikipagdebate ka, siguraduhin mo na lang na may talagang solid dokumento ka. Huwag mong sabihin, tapos na nga yung debate natin, nag-final conclusion pa ako. Ni kahit isang Biblia, hindi ako nakakita sa kanya. Nag-wave man lang siya. Biblia gamit ko. Dokumento, gamit ko. Ito, may mga libro. Kahit PowerPoint man lang, nag-present siya. Wala. Anong klase ito? Kala ko ba'y handa? Wala kang may present. Therefore, that is your own mind interpretation. Not the Bible itself and what God means. Maraming salamat at magandang gabi. Okay, ayan. Okay, maraming salamat po sa ating debater. So, parang nawala po yata si Brother, pangalan nito, si Brother RD. So, habang hinihintay natin, so yan. Tapos na rin naman siyang final conclusion. So, ngayon po ay dadako tayo sa 1 minutong pagpapasalamat, Bro Eugene. Ayan. Pagpapasalamat sa minuto po. So, wala na po tayong babanggitin pa na iba tungkol dun sa topic. Purong pagpapasalamat na lang po. At kung meron din kayong ipa-plug, yung inyong mga YouTube channel, kung ano man yung inyong gawain, ministry nyo, dito, i-announce po natin sa tao. So, 1 minute, Bro Eugene. Sige. Maraming salamat po sa page na In the Defense of the Truth sa inyong pagtanggap sa amin ng debate. At kaya Brother Noel Piasones sa kanyang pagsuporta sa Biblia, at saka itong si Brother Esteban ni Harda sa kanya ring pagsuporta sa Biblia. Salamat po sa inyo dalawa, at saka lahat ng mga followers ko doon sa live ko sa personal Facebook account. Wala naman akong Facebook page, meron pero hindi ko ginagamit na. Salamat rin sa inyong walang sawang pagsuporta, at bukas mayroon din tayong live same time. At sa gabi mayroon din. Salamat sa lahat ng mga nandito, sa lahat ng moderator, sa ating magandang moderator at pinakamabait at walang bias na moderator. Maraming salamat po sa inyo, at sa lahat ng mga nanonood at nag-join dito, marami pa po din ako lang babanggitin. Maraming salamat. God bless. Mag-iingat po kayo lagi. Okay, ayan. So, ayan po yung ating pagpapasalamat ng ating affirmative. So, dadako naman po tayo sa ating negative para sa kanyang pagpapasalamat. Bro RD, meron kang 1 minute, meron kang ipa-plug, or meron kang gustong pasalamatan or sabihin sa iyong mga ministry. Bro RD, meron kang 1 minute. So, Hello. ka. Yan. Okay. Yan. Okay, Ayan. time start. Okay, actually napakahina po talaga ng signal dito. So salamat po. Actually pasalamatan ko po ulit una sa iyo. Mahal ka po natin Panginoon. Ayan. So sa iyo po Ma'am Nad, magandang gabi sa inyong lahat. Nandito po sa tumatangkilik at sa lahat po ng sumusuporta dito po sa page ng In Defense of Truth. Magandang gabi po sa iyo, sa lahat po nandito. Naway pagpalain kayo ng ating Panginoon Diyos. Mahal po tayo ng ating Panginoon Diyos. At magandang gabi po, yun lang. Actually, Ma'am Nad, pwede po ba makapag-schedule bukas? Si Ayan Faith? Sige. Anong oras yon? Sige. Tapos ka na ba? Parang ganitong oras din. Nung naka-start kami ni Eugene. Oo. Okay, tignan natin yung schedule. So, basta mamaya i-message kita ha. Tignan ko yung schedule ko. So, Miyerkules kasi hindi tayo pwede dahil merong hindi din pwede. Sector. So, message kita mamaya. So, dyan po, nagtatapos yung ating maginoong debate. Bagamat talagang nagkakaroon ng tensyon. Ayan. So, normal lang po yan at maraming salamat po
nakaraos po yung ating diskusyon na ito. At sana po tayo magdilay at matuto kung ano man po yung ating natutunan. So pagnilayan po natin yung naganap na pag-uusap na to. So sa dalawang debaters, maraming salamat po at sa lahat po ng ating mga sharer at sa lahat po ng ating mga nasa live, sa lahat po ng mga nag-comment. Thank you so much po. So hindi na po ako nagbasa kanina. So again, from In Defense of the Truth, thank you so much sa lahat po mga natin dito sa loob, sa ating dalawang debaters. Thank you. At sa ulitin po, ayan. So maraming salamat po. So In Defense of the Truth, we're out.